pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan sa
Saliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas, welcome sa syudad sang Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 3 sa bulan na sang Abril sining ito'y 2022. 36 kaadlaw na lang nabilin nantes ang 2022 national and local elections. Karon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nagapangunang nga balita lokal. Ti ayon sang biktima nga gintiro patay sa barangay Talok, Bago City, ginpahayag nga maayo nga tawo ang iya nga bana. Hinablos ang biktima sa shooting incident sa barangay Talok, Bago City, ginpahayag nga wala sang pamahog sa kabuhi nga nabaton ang tiyo. Daan niya hiligit anon ang ginatudlo nga rason sa pagtiro patay sa biktima sa shooting incident sa barangay Vista Alegre, syudad sa Bacolod, subong nga hapon. Nulitsi alumni nagpasalamat sa Negros Occidental Government kag sa pamunuan sang Nulitsi sa kadalagan nga naagom. Mga manunudlo sa probinsya sang Negros Occidental nagapasalamat sa pagkilala nga nabaton bilang Filipino touching educators. Sa aton nga balita national, pagsaulog sang Ramadan, ginumpisahan sang Filipino Muslim community subong nga adlaw. Crime Index sa pungsod nagsaka suno sa DILG. Mga aktibidad para sa araw ng kagitingan, plastado na. Sa balita sa international, Pope Francis nagpangayo sang pasaylo sa mga indigenous group sa Canada kasunod sang pagpang-abuso sa residential school nga ginapanagiyahan sang simbahan. Sa balita sa hinampang, Filipino boxer Donnie Ahas Nietes mangin mandatory challenger kay WBO World Super Flyweight Champion Kazuto Iyuka sang Japan. Sa balita sa entertainment, Hollywood actor Will Smith nagsumiter sang resignation sa Oscars Academy kasunod sa pagtampa kay Chris Rock sa mismo nga awarding. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga magapamati sa 630 kHz sa liduskuhan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita o po ng inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaroon sa ilo nakita sa detalye na sa ating panguna nga balita lokal. Padayon pa ang investigasyon sa Bago City Police Station sa nagluntad nga shooting incident sa Purok Poblacion South, Barangay Talok, Bago City, pasado alas 7 ang takna kainas ang aga. Madumduman niya ginkilala ang biktima kay Jerry Patyolan, 56 anyos, residente sa Para 1, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental. Si Patyolan ng gintiro patay, isang suspect nga nagasakay sa jeep nga ginamaniho sinikikainas ang aga. Santo sa panaysayan sang asawa sang biktima, halos 5 kaadlaw nga wala nakabiyahe sang jeep ang bana sini. Bangod nagasakit ang TL niya bangod sa arthritis. Ginpayag sang asawa nga kainas ang aga mga alas 6. Nagdesisyon ang biktima nga magbiyahe bangod daw pareho lamang ang kasakit sang TL niya kung ipahuway sini o kung magbiyahe. Ginhagad niya pa ang biktima nga magpangape kaga magkaon sang biskwit antes magbiyahe agon maundan ang chance ni apang nagpamalibad na. Suno pa sa asawa ginpunggan niya ang bana apang wala nagapamati kagin kakibot na lamang sini ang natabo sa biktima. Suno pa diri mabuot ang bana niya kag sa tion nga may kinagamo sa ilang lugar ang biktima ang masami nga nagatambag. Wala man sila sang nahibaluan nga may pamahog sa kabuhi sang biktima kasubong man wala sang ideya kung sino ang posible nga may kahimuan sa pagpatay diri. Samtang wala pa matumod ang firearms nga gingamit sa pagpatay sa biktima sang shooting incident nga nagluntad sa Purok Poblacion South, Barangay Talok, Bago City, kainas ang aga. Suno kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief of Police ng Bago City Police Station, nakapadayon na ang investigasyon sa mga kapulisan sa insidente. Nakaagom sang 2 kaigo sang bala sa ulo ang biktima apang wala na ibaluan kung ano nga firearms ang gingamit sang sospek.
Santo sa inisyal nga investigasyon, ang sospetsado ang nagsakay sa jeep nga ginabiyahe sang biktima nagikan sa Parauno, Barangay Talok, Bago City. Kag sang pag-abot sa lugar nga natabuan sang insidente, gintiro ang biktima kag gilayon man nga nagpalagyo sakay sa nagasunod nga motorsiklo. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang Bago City PNP agud matumod ang may kahimuan sang krimen. Mayara naman sang witness nga natumod ang mga kapulisan nga mahimo makabulig sa ila nga ginapatigayon nga investigasyon natuhoy sa shooting incident kaina sang aga. Ang suspect natin, ma'am, unidentified pa. So, ongoing pa yung investigation natin. And yung tama ng biktima natin sa back portion ng kanyang ulo, may 2 tama siya. Unknown caliber pa muna yung natin, yung ginamit na firearm. So, yung investigation, ma'am, is ongoing na. Nabatean si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief of Police ng Bago City Police Station. Ginpahayag naman sang hinablos ang biktima nga wala sang gamo kag mabuot ang iyang atiyo. Suno kay Northeast Sambilan nga respetado nga tawo ang biktima sa ilang nga lugar sa Parauno, Barangay Talok, Bago City. Ginkakibot man nanday Sambilan ang pagtiro patay sa biktima. Suno sa hinablos, ginlaygayan pa siya sang biktima kagabi. Nga padayon lang sa kabuhi sa piyak sa mga kabudlayan. Wala man sila sang biktima nakita nga rason nga patyo ng biktima kag wala man sang nabaton nga pamahog ang biktima antes natabo ang krimen. Siya man ang isa sa nagaatipan sa biktima bungod sa pagbatyag sini sang arthritis. Nagapanawagan man ni sa Bago City Police Station nga tutukan man agod nga maathagan man sila sa natabo agod nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang ilang nga tiyo kag malikawan nga matabo man sa iban. Nahibaluan niya ang biktima ang nakaagom sang duha ka igo sang bala. Iti ara ako man ang siya gabulong-bulong siya kadara lang suda siya perme kung ginabangkan istorya mo nga wala man kunay na minsan kay man kinalain sa giyo ya wala gid siya normal lang gid siya giyo sa adlaw nga ya datiner. Ang kaban sa pagpayag ni Northeast Sambilan hinablos ang biktima samtang mayara man sang nakakita nga may sakay nga isa ka pamilya nga may duha ka mga bata ang jeep nga ginamaneho sang biktima sa shooting incident nga nagluntad sa Purok Poblacion South, Barangay Talok, Bago City, kaina sang aga. Patay ang isang ka-36 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang iya kaingod sa Abada Iskay, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, kaina alas 12:50 sang udto. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, nagapamanday ang biktima nga si Edgar John Mendoza malapit sa gym sang hinali lamang ginluthang ni Darrell Daza, lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Bonilla, makaduha ka beses nga ginluthang ni Daza si Mendoza kag naigo ini sa nawong. Dead on the spot ang biktima. Nakapalagyo naman ang suspitsado kag sa karon padayon pa nga ginapangita. Suno sa Station Commander, daan nga hilugot-anon ang motibo sang krimen bangod may madugay ng atensyon sa tunga sang biktima kag suspetsado. Suno diri masami nga ginabaton ni Daza ang balay ni Mendoza kag nagabalusay sila. Naibaluan nga ang suspetsado ang bago lamang nakagwa sa prisuhan matapos na aresto bangod sa kaso may kaangtanan sa pagpangawat. Nagapanawagan si Bonilla kay Daza nga magsungka na kag atubangon ang iya ginhimo nga krimen. Without any provocation, nagkabalay ko sa diyan ng mga pisado, kabalay ko sa diyan ng mga biktima nagatrabaho, kaya nagapamanday nila. So, yung siro nga nito kapitid. Pagkatuloy sa nga ito nga conver, yun nila, kung nga ito kapulisan nga sabi doon sa patumbuhan. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Nagapasalamat ang alumni sa Negros Occidental Language and Information Technology Center o Nolitsi matapos nga sila ang nangin palaagyan agud nga malabot ang ila kung sa diin man sila sa karon. Si Mary Pauline Aro nagikan sa syudad sang Kabangkalan ang kabahin sang first batch ng scholars nga ginalakipan sang 17 ka Negrense health workers sa idalom sang Japanese Language and Care Workers Study Scholarship Program nga nagagraduate sang duha ka tuig nga vocational care worker course sa Housing School of Healthcare sa Miyakunoho City, Miyazaki Prefecture, Japan sang March 25, 2022. Suno kay Aro mayara sa karon sa Pungsod, Japan. 5 sila ang mag-ululutod apang ang kamagulangan ang napatay sang Marso 2021, kagang iya Iloy ang napatay man sang Nobyembre 2020, kagang ang Maynila ang napatay sang Enero 2021. Sang tuig 2016,
nasugata sini si Celo Trio, ang acting registrar sa nga suod nga abyan sa magulang niya nga nag-iinganyo sa iya nga mag-eskwela sa Nulitsi gani nagtuon sang medical transcriptionist. Ginpayag sini nga antes pa man ini nagsulod sa Nulitsi, nagtrabaho siya sa PSA kag sa call center. Sunod diri wala man sini ginalauman nga dalon siya sa iya nga kapalaran sa Japan. Sunod diri nagtuon siya sa medical transcriptionist agod nga makakuha sang trabaho nga estable kag mahimo nga work from home. Sang tuig 2017, nagtuon man ni sang Nihongo o kon Japanese language kag natigayon man siya nga malakip sa scholars para sa Japan kasunod man sa referral ni Karen Densay pinuno sang Negros Occidental Scholarship Program Division. Apisar sang nalabot sini madamo man siya sang ginsakripisyo. Isa na diri ang wala siya nakapauli sang napatayang ila ginikanan kag magulang bangod man sa kabudlayan nga magpauli bangod sa pandemic. Nagapati man ini nga nalipay man ang ilang nga magulang kag ginikanan kun ano ang nalabot niya. Nagpanugyan man ini sa publiko nga hindi magdulaan sang paglaom sa piyak sa mga pagtilaw bangod ang mga handom ang malabot sa eksakto nga tion. Ginpasalamatan sini si Dr. Tina Basa o kon Orbisido ang pinuno sa Nulitsi kasubong man ang provincial government sa Negros Occidental nga ginbuligan sila kung ano man ang ilang nga nalabot sa karon. Si Aro ang graduate sa University of St. Lasal sa kurso nga BS Nursing. So wala pa ko work, dapat ko work sa Labrahon. Okay. Dayon, nang nasugataan ko na si Miss Sally Trio, which is a good friend of my sister. So gin-encourage niya ko kung gusto ko mag-study sa Nulitsi for medical transcriptionist. Ang kabans pagpayag ni Mary Pauline Aro, isa sa 17 ka scholar nga nakagraduate sang Marso 25 sa Japan. Nagpanugyan man ang isa sa alumni sang Negros Occidental Language and Information Technology Center o Nulitsi sa publiko agud malabot ang handom sa kabuhi kag indi madulaan sang paglaom kag masami nga magpangamuyo. Suno kay John Mark Fernandez sang Silay City, ang kabahin sang first batch ng scholars ang ginalakipan sang 17 ka mga Negrense health workers sa idalom sang Japanese Language and Care Worker Studies Scholarship Program nga nagagraduate sang duha ka tuig nga Vocational Care Worker course sa Hushin School of Healthcare sa Miyakuno City, Miyazaki Prefecture, Japan sang Marso 25 tuig 2022. Nag-eskwela ini sa Nulitsi matapos ini nga mamit siya Avelin Maranyon, ang recruitment officer sang Nulitsi sang ini ang ginhagad agod nga maghimo sang indie film sa syudad sang La Carlota. Giningganyo siya nga mag-eskwela sa Nulitsi kag nagkuha ini sang animation kag advertising. Nagpaidalo man ini sa Japanese language program. Kasubong ni Aro wala man ginlauman ni Fernandez nga makapa-Japan ini bangod madamo na siya sang interviews nga gintambungan padulong sa Japan apang wala ini nagakadala. Nagapasalamat man ini kay Dr. Tina Basa Orbisido, ang pinuno sang Nulitsi kasubong man ang provincial government sang Negros Occidental nga ginbuligan sila kung ano man ang ila nalabot sa karon. Sa karon kaupod na sini ang iya nga magulang sa Japan apang indi sa idalom sang programa nga Nulitsi. Si Fernandez ang graduate sang BS Nursing sa West Negros University. So that time, na-meet ko si Avelin Maranyon. Okay. Which is isa faculty man sa Nulitsi. Naging-encourage sa kami nga that time, after 2 months, I think, na makadto sila sa city namon nga mang-gather sila or mang-recruit sila scholars sa Nulitsi. Okay. Which is, kung man nga nag-extra sa muna nga NDU film, nag-join man ako, medical transcriptionist. Ang iban ng animation and advertising. Napatian si John Mark Fernandez, isa sa 17 ka mga scholars nga nakagraduate sang March 25 sa Japan. Ginpasalamatan sa manunudlo sa probinsya sa Negros Occidental ang award nga nabaton bilang Filipino Chaching Educators. Suno kay Ramelia Duyungan, awardee kag manunudlo sa Banwa sang Valladolid. Ang Chaching ang isa ka financial literary form nga para lamang sa grade 4 students. Suno kay Duyungan sa nasambit nga curriculum, ang 4 ka money concept ang ginlakipan sang earn, save, spend kag donate. Sunod diri agud niya maengganyo ang mga estudyante, ginahatagan ng mga inisang Chaching kit sang GA Philippines nga ginalakipan sang module 1 to 6, ginatagan man sang pack sang play money kag saving bank nga ginhimo sa papel.
Suno sa manunudlo, naglunsyar man sila sang online videos bilang supplementary material sa mga estudyante. Suno kay duyungan ang chatting ang gina-integrate lamang sa curriculum sang grade 4 nga mga estudyante. Ang mga kabataan ang ginatudluan sa idalom sang chatting curriculum kung paano makakita sang kwarta, maggasto, magtipon, kag magdonar. Samtang ginpahayag man sininga nanamian man siya sa chatting bangod sa pagtudlo nga mag-donate sa mga less fortunate nga mga kauturan. Isa sa nahimo sa mga ini kasunod sang pagtudlo sang chatting ang nakadonate ang Tabaw Elementary School sang amount sa Mindanao paagi sa ilang principal bangod sa pagbaligya sa mga pre-loved items. Suno kay duyungan, nagapasalamat siya sa award niya nabato nagikan sa GA Philippines. Kasubong man sa suporta na nga nakuha sa ilang school heads, colleagues, kag sa ilang nga pamilya. Ang aton kabataan, natuluan naton how to earn their own little way. And then, what I like most about Chaching curriculum is that we are teaching them the value of sharing or donating something. Ang kabayan sa pagpayag ni Ramelia Duyunga na teacher awardee, samtang ginpahayag naman sa teacher awardee nagikan sa hinubaan nga awardee man sa Filipino Chaching Educator nga dapat ginatutukan ang pagtudlo sang Chaching. Ginaingganyo man ni Vicky Sugino ang mga estudyante sini nga mangin mapinuslanon kay magtudlo kung paano ini makakita sang kwarta bisan sa gamay nga pamaagi. Oo, bali sa akbo niya, sir. Dapat gini sa fokusan, sir, kay kadako gid ka helpful gid sini ka useful sang Chaching curriculum nga sa diin ang mga kabataan na engage giniyaya primero gid kung sa aton nga concept ang kwarta paano niya sa gamay lang kung siling mo nga paano siya maka-earn sa gamay lang. Ang kabayan sa pagpayag sang teacher awardee nga si Vicky Sugino. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga dapat nga magbiya na kita sa sala, bangod ang pulong sang Dios ang nagapahayag nga may buwas pa. Santo sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, ang tanan nga ginabugatan kag madamo sang sala ang mahimo nga magbag-o kasunod sa pagbiya sa mga sala. Ginapahayag man sa humiliya nga wala sang bisan isa nga maka-judge sa aton bangod lunsay kita nga makasasala. Ang Ginoo ang nagahatag sa aton sang paglaom sa piyak sang aton indi maayo nga ginapanghimo. Ginapakita man sa humiliya nga tanan kita ang mayara sang buwas damlag ukon palaabuton. Kung sa aton pa mga kauturan, ginpakita sa ila sa mahal nga Dios sa tunga sa kahimo kag sa kahuluy-an sang ila nga pagpangabuhi, may paglaom pa sila, may palaabuton pa sila, na makapauli sila to their own homeland. Nabatian si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng 6 ng gabi. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Ginmarkahan na subong nga adlaw sa Filipino Muslim sa pag-umpisa sa pag-obserbar sa month-long Ramadan pagi sa pagpangamuyo sa moske. Madamo naman sa mga Muslim nga nagbisita sa Golden Mosque sa Quiapo, Manila, Muslims. Excited naman ang mga Muslim nga magpadulong sa Golden Mosque para sa Ramadan bangod wala nila ini nahimo sa 2020 kay 2021 bangod sa COVID-19 pandemic. Ang Ramadan ang ikasyam kag pinakabalaan sa Islamic calendar. Nagpanawagan sa pagpangamuyo kag pagpuasa. Isa ini sa 5 ka pillar sa Islamic nga pagtuluhan. Ang iban nga pillar sa mga profession of faith, 5 daily prayers, giving of alms kag pilgrimage to Mecca. Sa katapusan sang Ramadan amo ang Eid al-Fitr kung sa diin nagapatigayon ang Muslim communities ang kapistahan bilang selebrasyon. Samtang nagsaka ang pila ka mga index crimes, ilabi na ang pagpangawa tumalin sa pila ka mga lugar sa pungsod ang ginpaidalom sa Alert Level 1 suno sa Department of the Interior and Local Government. Ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ang pagsaka sang insidente sang pagpangawat ang bangod sa paghulag sa mga tawo sa National Capital Region kag pila ka mga lugar nationwide ang na-de-escalate sa lowest level sang COVID-19 alert system. Suno kay Anyo humalin sa pagsulod sang Alert Level 1, nagsaka ang numero sang iban nga mga krimen ilabi na ang pagpangawat. Sunod rin nagagwa na ang mga tawo kag ang mga lugar nga malapit sa mall kag tindahan nagadamo naman ang mga pickpockets.
Nagpasalamat sa AFP Chief of Staff General Andres Centino sa Semirara Mining and Power Corporation nga ginapanagiyan sang pamilya kon Sonje sa ilang nga donasyon nga eroplano sa Philippine Army. Kaupod sang AFP Chief sa Philippine Army Vice Commander Major General Henry Dayuen ang Defense Undersecretary Cardozo Luna nga nagpirma sang deed of donation sa turnover ceremony sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ang segunda manong Short Brothers and Harland SD-330 ang isa ka twin-engine turboprop aircraft nga may kapasidad nga 27 ka pasahero. Suno kay Undersecretary Luna ang donasyon ang dako nga bulig para mapasanyog ang ikasarang sang Army Aviation Forces. Ginpayagman ni General Dayuen nga ang eroplano ang gamiton sa Philippine Army sa paghatag sang suporta sa mga ground troops. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, giningganyo sa Department of National Defense o kon DND kag Philippine Veterans Affairs Office ang tanan nga mga pumuluyo, ilabi na ang mga kabataan nga mag-ugyon nga makigisa sa pagdumdum sang Philippine Veterans Week nga may tema nga kagitingan ng mga veterano, inspirasyon sang nagkakaisang Pilipino, umalin sa Abril 5 tuig 2022 tubtob Abril 11 tuig 2022. Suno sa PVAW, ini ang maayo nga kaygayunan agod nga buhion ang diwa sang nasyonalismo sa tanan nga pumuluyo paagi sa paghanduraw sang kaisog kag sakripisyo sa mga Pilipino nga veterano sang World War II. Ang isa ka semana nga selebrasyon ang nagsugod sa Abril 5 kag ini ang umpisahan sang sunrise ceremony sa libingan ng mga bayani Taguig City nga sundan sang paghalad sa mga bulak sa Tomb of the Unknown Soldier nga tradisyonal nga ginapangunahan sang Commanding General sang Philippine Army. Sa Abril 7, patigayuno naman ang tribute to all Filipino heroes sa Filipino Heroes Memorial Corridor Island, Cavite. Ang ika-80 nga tuig nga araw ng kagitingan celebration sa Abril 9 ang kalakip nga aktibidad sang Philippine Veterans Week nga tradisyonal nga ginapangunahan sang presidente sa Mount Samat National Shrine Pilar, Bataan. Sa Abril 10, patigayunon ang paggunita sa Kapas National Shrine Tarlac. Agod nga dumdumon ang mga veterano nga nag-anto sa Death March kag ginpriso sa Camp O'Donnell Concentration Camp. Ang sunset ceremony sa Abril 11 sa lulubngan sang bayani ang opisyal nga pagtapos sang Philippine Veterans Week. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang gabi. Kadto naman kita sa detalye natin ang ato nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Canada. Nagpangayos ang pasaylo si Pope Francis sa mga indigenous people sa Canada. Angon sa mga natabo nga pagpang-abuso sa mga ini sa mga residential schools dito nga ginapadalagan sang simbahan. Ini matapos nga maulamid ang Katoliko nga simbahan sa insidente nga yara sa 150,000 ka mga tumandok nga mga kabataan sa Canada ang naseparar. Sila tagsa ka mga pamilya kag ginpilit nga ipadala sa 139 ka mga residential schools kung sa diin nag-agom ang mga inisang psychological, physical kag sexual abuse sadtong tuig 1800 tubtob 1990 suno sa mga otoridad. Matapos ang madamo nga ginpatigayon nga investigasyon sa anay residential school, natukiban niya ang mga wala sang marka nga lulubngan sa mga kabataan ang yara sa masubra 4,000 o kon 4,000. Kaya ginapatihan niya mga kabataan niya kalakip sa mga na-report nga nagkaladula. Ginpayag ni Pope Francis nga nabatian na ang mga istorya sa mga kasakit sa isa ka meeting nga gintambungan sinika upod ang mga survivors nagikan sa mga grupo sang First Nations, Metis kag Inuit. Sa iyang nangin pahayag sa Vatican, ginbatikos man sang Santo Papa ang nasambit nga ideological colonization kung sa diin madamo nga mga kabataan na biktima sang kapigaduhon. Samtang nagalaom naman si Pope Francis ang kahigayunan nga makapadulong ini sa Canada para sa adlaw sang kapistahan sang Santa Ana sa palabuton nga Hulyo 26. Kag sa katapusan nga balita international, posible nga magabisita sa Ukraine si Pope Francis. Ginpahayag sini nga ginaistoryahan na sa mga opisyal sa Vatican ang posibilidad sang nasambit nga pagbisita sa Kiev. Sa una kay gayunan, ginbatikos man sang Santo Papa si Russian President Vladimir Putin bangod sa pag-atake sini sa Ukraine. Sa speech ni Pope Francis samtang ini ang yara sa Malta, gintawag sini si Russian President bilang potentate, isa ka leader nga nagapasimuno sang indi pagintindahanay para sa nationalist interest. Hindi man matago sang Santo Papa ang kasubo sa padayon nga inaway sa Ukraine kung sa diin matamo nga mga sibilyan na ang mga nagkalamatay. Sa piyakabahi nabawian na sang mga soldado o nabawi na sang mga soldado sang Ukraine
ang masobra 30 ka mga banwa sa Kiev region. Ginpahayag ni Presidential Advisor Oleksiy Arestovich nga nagluntad pa ang bakbakan sa nasambit nga lugar antes pa man mabawi sang mga ini ang nagkalain-lain nga banwa. Ginpahayag pa sini nga hindi dapat magkampante bangod nagapadayon ang nagakatabo nga inaway. Madumduman naging anunsar sang Russia nga tutukan nila ang ila atensyon sa paghilway sang Donbas region sa eastern Ukraine. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa takna nga alas 6 ang gabi. Yara naman ng mga kabombo sa piya kalinya ang aton nga Bombo News Center para sa aton nga presidential debate sa subong nga gabi nga pagapangunahan sang Commission on Election. Yara sa piya kalinya. News Center, please come in. Kung naman ang halalan, abay, Pilipinas Debates 2022, the turning point. Muli pong i-cover ng Bombo Radio Philippines ang Commission Election sa COMELEC sa kanilang pagtitipon ng mga presidential balls. Sa puntong ito, mga kabombo, Kasar Nation, kasama rin natin aking co-anchor si Bombo Dennis Amito at mula naman dyan sa lungsod ng Pasay, si Bombo Gerald Ulip at kugnay pa rin ng mga sitwasyon dyan bago naman tayo magsimula sa ating pag-cover kung sino-sinong mga presidential balls ang pinakaunang dumating dyan po naman sa Sofitel Hotel sa lungsod ng Pasay. Sino ang ikalawa at sino yung pinakahuli ng mga presidential balls na dumating kaugnay pa rin itong Pilipinas Debates 2022, the turning point. Bago tayo magtungo dyan po naman sa lungsod ng Pasay kung saan nga ang ating kasama si Bombo Gerald Ulip, ang aking partner si Bombo Dennis Samito ay kasama ko rin bilang co-anchor. Bombo Dennis, magandang gabi sa iyo. Welcome to the program. Muli na naman tayong abang nito. Abutin siguro tayo ng 3 oras sa pag-cover dito sa pingkian ng mga talino at galing ng mga presidential balls na nagpapaligsahan para naman sa halalan sa Mayo 9 ng taong kasalukuyan. Bombo Dennis, ready ka na ba dyan? Bombo Dennis, please go ahead. Yes, Bombo Elmar, ready na tayo. At ngayon ay nakaantabay tayo dahil nga sinasabi na may mga pagbabagong gagawin dito sa magaganap na debate kumpara dun sa dating paghaharap ng mga kandidatong ito. So aabangan natin yan at para sa ating mga taga-subaybay, hindi po kami papatlang, tuloy-tuloy natin itong i-cover hanggang matapos ang debates 2022 na pinangungunahan siyempre ng Commission on Elections at katuwang ang Bombo Radio Philippines dito sa pagtutok natin kung ano man ang mangyayari at ihahatid ng mga kandidato, anong mga pagpapaliwanag dito sa mga sitwasyon at paano sila sasagot doon sa mga ibabatong tanong ng kapwa nila kandidato, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. Bahagi pa rin ito natin ang ating public service ng Bombo Radio Philippines. Of course, pag sinabing Bombo Radio Philippines, kasama rin natin naka-hook up kayo, naka-tune in din ang ating mga listeners, mga viewers sa bagitan ng Star FM Nationwide. At Bombo Dennis, nababanggit mo yung mga pagbabago. Anong layunin ng COMELEC at nagkaroon ng pagbabago sila sa sistema, yung mechanics ng gagawing debate kumpara sa nakalipas? Ito yung pangalawa sa mga debate para naman sa mga presidential balls sa Bombo Dennis. Well, ang unang-unang rason dito ay para mabigyan ng tsansa na higit pang maipaliwanag ng mga kandidato. At may mga nagsasabi kasi, baka kung kapwa nila kandidato yung magtatanong sa kanila, baka iba yung maging sitwasyon. Kasi dati, nagmumukhang interview ang sitwasyon, Bombo Elmar, dahil may common question at may moderator na siyang nagpupukol ng tanong. Sa ngayon, ano kayang twist? Yan yung kumbaga pinakakaabang-abang dito, Bombo Elmar. Okay, abang din tayo. Nandiyan na sa may Pasay City si Bombo Gerald Ulip. Bombo Gerald, ang aking hanging question kayo na, sino ang pinakaunang presidential ball na nakasalamuhan nyo dyan sa Pasay City? Go ahead, Bombo Gerald. Yes, Bombo Elmar, dahil kanina nga ay alas 5 yung ibinigay na call time dito sa ating mga presidential aspirants. Pero meron yung nauna, mayroon din yung na late. Una ngang dumating kaninang alas 3:20 itong si Presidential Bet Jose Montemayor at naniniwalang nasa kanya raw ang suporta ng mga botanteng hindi pa raw bakunado. Nasa 70 million. Sinasabi niya kanina yung kanyang suporta na makukuha dito pa rin sa mga hindi bakunado dahil ito yung talagang binabatikos ni Montemayor pati nung unang presidential debate. Pangalawang dumating sa venue si Leody de Guzman.
Sinabi nitong kailangan sanang nandito si Presidential Aspirant Bongbong Marcos dahil siya ang maraming issue na ibinabato dito pa rin sa taong bayan, ng mga taong bayan. Dismayado nga itong si Labor Leader Calyodi dahil sa muling hindi pagdalos sa debate ni Presidential Candidate Bongbong Marcos dahil dito raw sana niya mailalatag yung kanyang mga plataforma. Pangatlong dumating si Presidential Bet Faisal Mangondato at sinabi nitong wala siyang kinakatakutan sa mga katanungan ngayong gabi kasi pare-pareho lang naman daw itong kanilang itatanong gaya ng mga nagdaang presidential debate. Ika-4 naman na dumating si Presidential Aspirant Norberto Gonzales. Nung tanungin kung kumusta raw yung kanyang paghahanda ay sinabi niyang natulog siya ng maayos at mahaba para dito sa naturang debate. Sa kabila nga ng pagiging kulelat naman sa survey, sinabi niyang hindi ito atras dahil marami raw itong supporters. Sunod na dumating nga si Senator Ping Lacson para sa isagawang debate at panglima siya. Sinabi niyang idadaan niya ito sa pamagitan ng stock knowledge, yung debate at nag-research din daw ito ng kaunti. Tuloy-tuloy naman daw ang kanilang pagngangkampanya sa ground at hindi sila umaasa sa endorsement ng mga local officials. Hindi rin masama daw ang loob ni Presidential Candidate Lacson matapos na ibang kandidato yung sinuportahan ng isang local official ng miyembro na partido or miyembro ng partido ng kanyang katandem na si Vice Presidential Candidate Senator Vicente Soto III. Pasado alas 5 na nang dumating si Vice President Leni Robredo pero hindi na ito nagbigay ng panayam, nagpaunlak ng panayam. At ikapitong dumating si Manila Mayor Isko Moreno. Nabanggit dito yung hindi nabayarang buwis ng pamilya Marcos na sana ay nabayaran na raw. Dapat mabayaran para maipamahagi naman sa mga mahihirap. Nasa 35 years na raw itong issue. Kaya naman maiging maibalik na itong hindi nababayarang tax dito sa ating mga kababayan. Si Mayor Isko Moreno, siya yung pinakamahaba yung interview kanina dito. Ikawalong dumating si Presidential Bet Ernesto Abella. Ayon kay Abella, may mga pahaging na usapan po tungkol sa pag-atras sa pagkatakbo sa pagka-presidente pero sa kabila nito, iginit ni Abella na hindi niya naisip o planong umatras mula dito pa rin sa pagka-presidente. At panghuling dumating, pasado alas 6 naman dumating si Senator Manny Pacquiao pero hindi ito nagpaunlak ng panayam. Dire-diretsong pumasok dito pa rin sa venue sa Sofitel, itong Garden Harbor Tent dito pa rin sa lungsod ng Pasay, Bombo Elmar. So nangahulugan, Siyam, isa lamang ang wala, Bombo Gerard as usual. Nakalipas na first debate ng COMELEC, itong si Dati Isidora Bongbong Marcos ang wala pa rin makikita na kanyang anino dyan, Bombo Gerald. Ganun ba, Bombo Gerald? Yes, Bombo Elmar, at hinintay din kanina kung magpapakita dito pero bigo na naman itong COMELEC baging nung kanyang mga kalaban, itong siyam na kandidato para siya ay makadebate, Bombo Elmar. So walang dumating na dating Senator Bongbong Marcos. Ang mga nandito naman kanina, Bombo Elmar, mata natin yung mga opisyal ng PPCRV, itong poll watchdog, para makibahagi dito pa rin sa isasagawang debate ngayong gabi, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga sitwasyon na mga pagre-report dyan, Bombo Gerald. At tabi kayo mamaya sa live feed na ng audio-video mula dyan sa iyong kinaroroonan. Maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, mga kabombo kay Star Nation, Bombo Dennis, ito po yung mga usapin na tatalakayin ngayong gabi in punto alas 7 yan na magsisimula na kanilang mga pananaw ng mga presidentiables. Iikot yung mga usapin sa tinatawag na government accountability, yung foreign relations at safety and security. Ito yung mga issue kung sakaling malal sila bilang presidente ng Pilipinas, ay ito yung kanilang tatalakayin. So nakalipas na linggo, Bombo Dennis, yung 19 ng Marso, so iba yung topic nila. So ito naman yung magiging topic nila at mga isyong tatalakayin nila, Bombo Dennis. Oo, tama yan, Bombo Elmar. Dahil actually, mga kabombo, tatlong set ito ng debate. Ito yung pangalawa doon sa tatlong kada buwan ito, Bombo Elmar. At yan, plano nga, dati pa, na Disyembre pa lang umpisahan na yung kada buwan na debate. Yun nga lang, hindi ito naisakatuparan agad
dahil dun sa pagdami ng mga kaso ng COVID-19. So ngayon, March, April, and May, may mga mangyayaring ang debate. Yung una ay naganap na. Ito ngayon, yung pangalawa. So ano pa kaya yung mga susunod at magiging twist dito sa mga debate na ito, Bombo Elmar? Lalo't paganda ng paganda yung mga topic. Talagang sabi nga niyan, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan at makaka-relate yung marami. So antabay tayo dito sa magiging takbo ng kanilang diskusyon. As akin naman palagay, Bombo Dennis, na binago nila yung mechanics na nakalipas na linggo hanggang sa ngayon ay para sabi nila na maging exciting, na walang antukin sa ating mga viewers at mga listeners. So tingnan natin kung may banggaan sila dyan ng kanilang mga opinion na sila mismo. So ito po yung patikim na mga paliwanag, yung magiging mechanics ay narin sa COMELEC. So yung mga pagbabago sa kanila sa bawat itong mga kandidato. Nakalipas kasi na linggo, March 19, ay 90 seconds lamang ang bawat paliwanag nila sa unang salvo ng question. Ngayon, 2 minutes na ang bawat kandidato. So merong 30 minutes na rebuttal. So sa siyam na mga kandidato, bibigyan din sila ng 60 seconds para sa kanilang closing statement. So yung format ngayong gabi, hahatiin sa kabuang 4 na mga segments. 4 na mga segments. Sa unang bahagi ng kanilang balitaktakan, meron munang isang question para sa lahat na sasagutin ng lahat. Isa pa sa modification na pagbabago ng kanilang ginawa ng COMELEC dito, yung susunod na segment, hahatiin yung mga kandidato sa 3 grupo at bibigyan sila ng tig-isang question na siyang magiging sentro ng kanilang debate. Sa bawat segment at magbabago po ang bawat grupo. Kanina, pinakita namin yung video kanina, ay nag-draw last na sila, Bombo Dennis, mga kabombo Kasar Nation. Ito yung mga groupings ng bawat grupo. So ibig sabihin, magkasama-sama yung ilang mga kandidato sa bawat grupo. Ang naturang groupings ay magdetermina sa gagawing draw lots kanina na ginawa kanina. So yung debate na magsimula nga alas 7, anumang minuto mula ngayon. So yan na, Bombo Dennis. Okay. Ilan sa mga mechanics? So meron na lamang tayong 2 minuto na lamang, Bombo Elmar. At mag-uumpisa na itong talagang balitaktakan dito. At siyempre, dati iba yung naging moderator. Ngayon, may panibagong moderator naman na siyang kumbaga magli-lead doon sa takbo nitong debate para hindi kung saan-saan mapunta. Dahil last time, parang nagkukwentuhan na yung ibang kandidato, Bombo Elmar. Inaawat ng moderator. So dito, malalaman natin kung paano itong mangyayaring kasi sila mismo pwede na ngayong magtanong. So paano aawatin? Baka kasi unstoppable yung iba dito, Bombo Elmar, mahirap, So kailangan ng konting bagsik doon sa panig ng moderator para maging maayos yung takbo pa rin ng diskusyon, Bombo Elmar. Bombo Dennis, anong palagay mo? Bakit kailangan magkaroon ng presidential debate na to, Bombo Dennis? At paano yung hindi nadalo dito? May impact ba to? May epekto, Bombo Dennis, sa mga dumalo para sa kanila, Bombo Dennis? Anong palagay mo dito, Bombo Dennis? Tayo matagal nang nag-aabang dito sa mga eleksyon. Tinututukan natin yung mga proseso ng halalan. Siguro mahigit 12 ng taon na, Bombo Elmar. So pagka may mga ganitong debate, ito inaabangan talaga to ng marami. So aminin man o hindi, may epekto yan, Bombo Elmar, dahil dito malalaman kung ano ang mga tugon ng bawat kandidato dun sa mga issue. Ngayon, kung may hindi dumadalo sa ganitong klase ng event, mahirap ma-determine kung ano yung magiging takbo ng kanyang paliwanag, ano ang kanyang magiging aksyon, pero pwede naman yan sa ibang pagkakataon, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. Ang sabi nila, sabi nga 36 days to go, siguro mapatibay pa nila yung kanilang paniniwala kung sa kanilang boboto. Kung wala pa sila desisyon, Bombo Dennis, sa mga botante natin, ito yung pagkakataon sa kanilang paghimay, sino ang nararapat na iboto, nararapat na maging Pangulo ng Pilipinas sa susunod na 6 na taon, Bombo Dennis, sa pagharap sa mga issue, mga usapin at mga problema, mga krisis na kinakarap ng ating bansa, yung mga matalinong pag-isip na yan, Bombo Dennis, doon sa mga undecided pa, this is the time, at least, this kind of fora o itong mga events na ito, Bombo Dennis, na magkatipon-tipon itong mga presidential balls, Bombo Dennis. Ganun na nga. At pagkakataon nito, para din dun sa, kumbaga, kung hindi mo magugustuhan yung sagot, may pagkakataon ka pa para lumipat ng susuportahan. O kaya naman, kung mas convincing, kumbaga, yung sinusuportahan mo okay naman, pero yung isang kandidato pala, mas convincing ang kanyang diskarte
para sa iba't ibang particular na usapin. So, pagkakataon ng ating mga kababayan na mag-jump ship, ika nga, no? So, yan lamang yung ilang magiging papel ng kahihinatnan nitong debate na ito, Bombo Elmar, maliban pa doon sa ito'y tinutugay-gayan din, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang mga bansa ay nakaabang din, Bombo Elmar. Lalo't national policy minsan ang natatakel dito sa mga diskusyon na ito. So, nakaabang din ang ibang mga bansa. Actually, nung nag-cover kami, may mga foreign media din na Bombo Elmar na nakatutok dito, Bombo Elmar. That's right. So ulitin natin, mga kabombo, ito yung mga issue na mga tatalakayin ng mga presidentiables, safety and security ng ating bansa, yung tema rin na tatalakayin foreign relations at issue din sa government accountability. So ito yung theme na magiging pagbato sa kanilang katanungan ng kanilang mga sasagutin, ano yung kanilang mga pananaw kung sakali naman ay sila ang maging presidente ng Pilipinas. So in just a moment, mga kabombo ka Star Nation, ay hatid na po namin sa inyo ang Pilipinas Debate 2022, The Turning Point. So binabanggit natin ito, 9 na mga kandidato lamang sa mga presidentiables muli ang maghaharap-harap, magbabanggaan. So isa rito yung hindi nagkumpirma na dumalo muli sa ikalawang pagkakataon sa ilalim po ng sponsorship ng COMELEC itong debate, Bombo Dennis, sa presidential debates. Tama yan. At to be fair naman, binigyan silang lahat ng pagkakataon, binigyan ng imbitasyon, choice na ng kandidato kung sila ay sisipot o hindi. Pero may mga rason naman, may mga paliwanag bawat isa. At sinasabi nga na nagiging prioridad ng ibang kandidato ang pagpunta ng personal dun sa mga kinakampanyahan, yung mga kababayan natin, which is hindi mo rin naman sila masisi kung yun yung kanilang priority. Pero dito sa debate kasi na ito, ay nandyan din yung ibang mga kandidato. So pagkakataon nito para marinig sana lahat ng mga individual na tumatakbo sa pinakamataas na pwesto sa ating pamahalaan, Bombo Elmar. So ito yung moment na talagang mainam na makita, marinig sila. At parte nga ng pagsunod dun sa mga patakaran ng Commission on Elections, kaya nagsasagawa ng mga kahalintulad ng mga debate at iba pang event related dito sa nalalapit na 2022 national and local elections. Muli mga kabombo, inaulit natin ang mga dadalo ngayong gabi, mga nagkompirma at tulad din sa report natin kasamaan dyan mismo sa may Sofitel Hotel sa lungsod ng Pasay, ang sasama sa mga debate ngayong gabi. Mga presidential candidates, mga aspirants, sina Vice President Leni Robredo, Manila Mayor Esco Moreno, Dumagoso, Senator Manny Pacquiao, Senator Ping Lacson, dating presidential spokesperson Ernesto Abella, Labor Leader Yodi de Guzman, dating Defense Secretary Norberto Gonzales, ang negosyanteng si Faisal Mangundato at Dr. Jose Montemayor. Bombo Dennis, ayun nababanggit po yung moderator ngayong gabi, Bombo Dennis? Tama. At ang magiging moderator ngayon, Bombo Elmar, ay isang veteranang mamamahayag din, si Ces Drilon. So dito, makikita kung paano yung handling niya dito sa magiging banggaan ng mga kandidato. May mga pagkakataon kasi na lumalabas dun sa rules yung ilang kandidato. Last time, bawal mag-usap-usap pero nagtatawagan na ng kumpare yung dalawang kandidato. So yun, Bombo Elmar. Alright, nandito na po, hatid na po ng Bombo Radio Philippines kasama ang COMELEC ang Presidential Debates 2022. Isang paalala lang po dito sa live audience dito sa Sofitel na ito na po ang huling palakpakan natin. Mamaya po habang ginagawa ang ating debate, mangyari lamang po mahinig tayo at bigyan natin ng respeto ang nagaganap na debate at lahat ng mga kandidatong narito ngayon. Maraming pong salamat. Kung hindi po ay ang COMELEC na mismo ang mag-e-escort sa inyo palabas. So, ito na po ang ating unang tanong. Pero bago ang lahat, ito ay sasabihin ko muna ang mga issue na ating pag-uusapan. We will go deeper into the issues para malaman ninyo kung paano sila mamumuno at kung sila ay mahalal bilang Pangulo. Ang mga paksa sa debate ngayong gabi ay patungkol sa foreign relations, government accountability, safety, and security. Para klaro po sa lahat, ang mga katanungan ngayong gabi ay mahigpit na sinala mula sa mga eksperto ng iba't ibang sektor na pinili ng COMELEC.
Paglilinaw lamang na hindi alam ng mga kandidato ang mga katanungan ngayong gabi para sa unang bahagi ng presidential debate. Ito po ang mga mechanics. Isang general question ang ibabato sa bawat kandidato at bawat isa ay bibigyan ng 90 seconds para sumagot. Pag narinig po ang tunog na ito, ibig sabihin may 10 seconds na lamang para sumagot. At pag ito naman po ang narinig, ibig sabihin po ay time's up. Kung may oras pang natitira at tapos na sumagot ang lahat ng kandidato, bibigyan ng 30 seconds ang mga gustong mag-rebut o magbigay ng reaksyon. O kaya naman po ay magtatanong tayo ng follow-up question. At para tayong lahat ay magabayan, may makikitang timer sa inyong mga screen. Nagkaroon po ng drawing of lots facilitated by COMELEC kung sino ang mauunang sumagot, gayon din para sa pangalawang bahagi ng ating debate ngayong gabi. Ginawa ang bunutan 2 hours before the start of this debate na pinangasiwaan ng COMELEC at nasaksihan ng mga representatives ng bawat kandidato. Kaya yan, malinaw na po ang rules at ready na ang ating mga kandidato. Maaari na nating simulan ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Here's the first question po sa debating ito. 700 billion pesos. Ito ang nawawala taon-taon sa kaban ng bayan dahil sa korupsyon. Ito na ay ayon sa Deputy Ombudsman noong 2019. Katumbas po nito ang 1.4 million na pabahay sana para sa ating sambayanan. Ganitong kalaki ang ipinagkakait sa mga mamamayan. Sa inyong palagay, ang korupsyon ba ay dulot ng kahinaan ng tao o kahinaan ng sistema? Alin man ang inyong sagot, ano ang solusyon na dapat ipatupad? Ang unang sasagot base sa drawing of lots ay si Cal Yodi de Guzman. Cal Yodi, your 90 seconds starts now. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Talagang malaking problema yung korupsyon. 750, napakalaki, 750 billion taon-taon, napakalaki niyan. Ang gagawin ko, pagtibayin natin yung mga kasalukuyan nag-i-exist na mga batas at i-reinforce natin yung mga kasalukuyan, mga institusyon na naghahabol ng mga magnanakaw sa ating gobyerno. Pero labas dyan, tingin ko ay kulang yan. Dapat ay paunlarin natin, baguhin natin yung sistema ng politika at i-reform natin ang eleksyon sa ating bansa. Kahit na kasi mahigpit ang ating mga batas at ang naghahabol ay grabe rin maghabol, kung patuloy namang nakakapasok ang mga political dynasty, ang mga trapo sa ating eleksyon, sa ating gobyerno, ay patuloy pa rin ang pagsulpot ng mga pagnanakaw. Kaya idadagdag natin ang pagreforma sa eleksyon. Hindi na natin papayagan ang pera-perang eleksyon at hindi na rin natin papayagan yung may mga kaso ng pagnanakaw at sa ating gobyerno. Yung trapo at saka yung dynastiya, huwag natin payagang sumali sa eleksyon. Magnanakaw lang yan. Walang intensyon niya na paunlarin ang bayan. Kaya ang gagawin natin, lagyan natin ng enabling law, yung kasulukuyang batas ngayon tungkol sa anti-political dynasty. At huwag na rin natin payagan yung mga watcher na kinukuha ng mga kandidatong bilyonaryo. Ang gamitin na lang natin ay mga college graduate at hinga natin ng isang araw silang paglilingkod doon sa ating bayan, yung ating mga college student, ating gamiting watcher. Uulitin ko lang po yung unang tanong, sistema po bang may problema o ang tao? Sistema. Mayor Isko, you have 90 seconds. Thank you, Madam Moderator says. Yes, it's the system. To solve it is to limit human discretion in government transaction by adapting to technology. Yun yung specific kong gagawin, katulad ng ginawa namin sa Maynila. Binigyan namin ng pagkakataon na makapagbayad ng buwis ang tao na wala siyang kinakausap na sino man. At siya ay nakapagbabayad ng matiwasay. At hindi na siya nagiging biktima
ng mga fixer na pag-alagala sa mga ahensya o departamento ng gobyerno. At ganun din ang mga negosyante. We created certainty in our rules so that they will be notified ahead of time on what they are going to do. These are the things that we have done, and sa awa naman ng Diyos, at nakita po ninyo, even DILG, for that matter, after a year of governance, being the mayor of the city of Manila, gave us more than 10 years of its existence. Binigyan kami ng Seal of Good Financial Housekeeping. Nagawa sa Maynila, kayang gawin sa buong bansa. Thank you, Madam. May oras pa po kayo. I'm okay. Thank you, Madam. Secretary Gonzales, your 90 seconds starts now. Well, we have to find out whether may corruption sa sistema natin o ang naging sistema na ay ang corruption. Paniwala ko po, corruption ang naging sistema sa atin, kaya sistema ang ating titignan. At ang tingin ko po dyan, hindi simpleng pagbabago lamang ng sistema ang kinakailangan natin. Maring ang kakailangan natin, pati konstitusyon natin, dapat tignan natin kung kailangan baguhin o hindi. Dahil kailangan, kung talagang gusto nating magkaroon ng mga matitinong leader sa lipunan natin, palagay ko pati yung sistema ng pagpapatakbo ng gobyerno, dapat baguhin na rin. Parliamentary system po ba? Yan, tignan natin mabuti. Dahil ang pagkakaalam ko, pag parliamentary system, lumalabas ang kagalingan ng bawat namumuno. Baka po sakali na kagalingan na ang magiging batayan ng pamumuno dito sa atin. Hindi na po yung pera. Kasi natututo pong mag-corrupt ang mga politiko natin kasi gusto po nilang makabawi sa kanilang ginagastos pagtakbo sa politika. Oras pa po kayo. Okay. Senator Panfilo Lacson, your time starts now. Hindi po mahina ang sistema. Marami tayong mga batas, mga institusyon na tumatakbo. Kahinaan po ng tao. Kahinaan ng tao sa gobyerno. Ang akin natutunan sa aking pag-aaral sa Philippine Military Academy, one of the leadership principles, napaka-importante, leadership by example. Kapag ang namumuno ay hindi kaya kayang gawin ang kanyang pinipreach, ang kanyang pinag-uutos sa kanyang mga tauhan, hindi po magsasucceed. Meron tayong Anti-Red Tape Act, meron tayong Government Procurement Act, meron tayong Philippine Competition Act, napakaraming batas. Meron tayong Ombudsman, meron tayong Sandigan Bayan. So ang kahinaan hindi po sa sistema, sa tao na nagpapatupad ng mga Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan po yung ating dapat supilin, ang dapat nating palakasin yung sistema ng pamamalakad. Nanggaling po kami sa ibang lugar, doon sa Sambo del Norte, napakahabang stretch ang aming nilakbay. Bagong gawa ang kalsada, lubak-lubak. Sabi nga nung driver, kagagawa lang po nito sir, Senator, pero ngayon sira-sira na. Bakit walang nag-correct, walang nag-audit? Kung ako pa namumuno, ipapadrill ko lang yun, malalaman ko kung substandard ang materyales at ipakukulong, dapat kasuhan yung kontraktor at magturo siya kung sino yung kanyang proponent at pareho sila makulong. Kaya hindi po mahina ang sistema, mahina po yung tao, partikular na sa gobyerno. Maraming salamat po. Ginoong Mangundato, kayo na po. 90 seconds. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy Ramadan po sa lahat ng mga kababayan kong mga Muslim. Tungkol po sa palaging nawawala ng pera ng ating gobyerno, more or less about 750 billion a year, ay maaaring mangyari ito ay dahil sa kahinaan ng sistema. Dahil luma na po ang sistema natin na hindi ito nasasaad sa pangangailangan ng ating gobyerno dahil matagal na po ito. Ang problema, palaging sinasabi na may corruption sa gobyerno, hindi lang sa isang ahensya kundi pati lahat ng ahensya ng gobyerno
ay mayroon corruption po. Maski po yung tinatawag sa mga project, sa mga kalsada at sa mga tulay, ay mismo na yung mga auditor ay sila na po ang nasusuhulan na hindi po nakukuha yung tamang nakasaad sa batas na yun ang programa ng gobyerno na magiging yun ang bunga. Kaya po, sistema po, itong lumang sistema natin ay iwanan na natin at tumungo na tayo, tumawid na tayo sa bagong sistema po. Dahil hindi tumugon si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa imbitasyon sa debating ito, Mr. Marcos loses the opportunity na sumagot sa mga katanungan at magbigay linaw sa kanyang posisyon sa mga issue at plano para sa ating bansa at sa unang tanong ukol sa korupsyon. Mr. Montemayor, your 90 seconds starts now. Maraming salamat po. Salamat po sa pagkakataong ito. Ang problema sa corruption is a combination of both. No? Kung alam niyo po sa Pilipinas, maganda ang system natin, maganda ang mga policies natin, maganda, watertight talaga yung ating mga batas, no? Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ethical standards for public officials and employees. Now, kung kahit gaano kaganda ang sistema, kung ang attitude napaka-corrupt, inherently corrupt yung tao, ang attitude, gagawa ng paraan yan para palusutin niya o lusutin niya ang batas. No? Lalong-lalo na, there is a wide degree of discretion among public officers. Now, kahit gaano kagandang sistema, kung masama naman talaga, no, bata ka pa, corrupt ka na, kagaya ng sinabi ng isang dating official, no, na mayor dito sa Maynila, mga 1960s, wala talagang mangyayari yan. Pero meron namang magaganda ang mga ugali, pero nadadala naman sa bad policies at saka sistema. No? Bihira sa Kongreso ang magiging congressman at pagkatapos mabuti pero nadadala ng sistema ng corruption. So it is a combination of attitude and also the system. Senator Manny Pacquiao, your time starts now. Marami pong salamat at sa akin, no automation, no operation para walang komisyon. Isa na yan. At kinakailangan talaga dito yung tinatawag nating leadership at saka political will. Ang ibig kong sabihin, magkasama yan. Dahil ang gusto ko, bawat ninanakaw nila, yung mga magnanakaw dyan, makita sa kulungan. Kaya dumadami yung mga nagnanakaw dahil walang nakukulong. Imposible na mabawasan yung magnanakaw kung wala namang nakukulong. Pero kung nagnakaw, ipinakulong ka agad, tapos nagnakaw, ipinakulong ka agad, wala na hangad pa na magnakaw o maglakas loob na magnakaw. Yan ang problema sa ating bansa na matagal na nating sinisigaw at gustong masolusyonan. Ang sama ng loob ko pag nakakita ako ng mga tao na naghihirap at nagugutom, mga pamilyang walang opportunity. Ang sinisisi ko palagi yung mga kawatan dyan sa gobyerno. Subukan lang nila ako ng 6 na taon. Makikita nila na yung mega prison mapupuno yun. Yung ipapagawa kong mega prison mapupuno para sa kanilang lahat. Dahil tama na ang paghihirap ng sabay ng Pilipino. Tama na yung paghihirap ng aking mga kasama kung saan ako nanggaling. Tema po o tao? Para sa inyo, kombinasyon? Pareho po. Pareho. VP Lenny, your time starts now. Para sa akin, pareho din. Pareho may kahinaan yung tao, pero may kahinaan din yung sistema. At dapat yung sistema, pinipilit yung public officials to be good. Meron tatlong pangangailangan para siguraduhin natin na napipilitan. Yung sistema napipilitan niya yung public officials maging matino at mahusay. Yung number 1, accountability. Dapat, gaya na sabi ni Senator Manny, dapat yung nagkakasala napaparusahan. Pero equal yung transparency sa people empowerment kasi ito yung magpe-prevent. Ito yung magpe-prevent for public officials na gumawa ng mali. Pag very transparent yung processes.
ang pinakaunang executive order na gagawin ko pag ako nahalal ay yung full disclosure policy. Meaning to say, i-require ko yung lahat ng government offices and instrumentalities to make public all their transactions, all the contracts, all the procurement, even without need of requests from anyone. Marami ding ibang instruments for transparency. Yung another instrument for transparency, yung paggagawa ng Citizens Charter, na sinasabi natin, alam ng tao kung anong aasahan niya sa pamahalaan pagdating sa mga proseso. Yung pag-digitize ng lahat na proseso para minimal yung human contact. Yung pangatlo, empowerment, kailangan alam ng tao at kabahagi siya ng proseso para nababantay niya. Yung paglagay ng mga people's councils, pagbalik ng BUB, etc. Ang huling sasagot ay si Ginoong Abella. Your 90 seconds starts now. Thank you. Ang kahirapan po, ang korupsyon tulad ng kahirapan ay hindi po dahil sa aksidente o swerte. Ito po ay nangyayari dahilan sa mga maling polisiya na ginagawa ng tao. So ang solusyon po talaga ay ipaigtingin ang sistema natin upang masagot ang problema ng korupsyon. And looking at this, it has been corruption has been one of the reasons why there is such a big gap between the rich and the poor. So ang ano po natin talaga ay isali po natin ang partisipasyon ng civil society, that we need to include civil society and activate them in the participation sa local governments. Meron pong kasama sa local government code na nagsasabi na 25% po ng composition ng pamamahala ng local government should be coming from the civil society, should be coming from the citizens, and they should get involved. So ito po yung ano natin, ito po yung ating challenge sa ating mga kababayan. Huwag po natin ilagay lahat sa balikat ng presidente ang responsibilidad sa pagpapatakbo ng isang malinis na gobyerno. Kailangan po sumali tayo. And we've been talking about this, and it's about time na sumali po ang mga ordinaryong mamamayan at sumali sila sa local government. Why? Because meron po isang portion dyan na pwede silang tumingin sa mga bids and awards at pwede po nilang sundan ang IRR. Pwede po silang, they can raise questions so that everything will be transparent. Thank you very much. Marami pong salamat sa ating lahat ng kandidato. Ngayon naman ay may oras na para sa rebuttal at unang nag-raise ng hand si Calyodi. Calyodi, you have 30 Maraming salamat. seconds po. May tanong ko lang kay Senator Lacson kung medyo nagkasalungat yung aming tingin. Nagkaisa kami sa isang bagay pero sa pangalawang bagay o nagkasalungat kami. Tanungin ko lang siya kung yung binabanggit ko na ang malaking problema natin ay yung sistema ng ating eleksyon na pinapayagan pa rin yung mga trapo, mga dynasty. Sa tingin ko, yan ang pinakamalaking bagay na nakapwesto sa gobyerno. Talagang binabaloktot ang lahat ng sistema kung mga trapo at dynasty na nakapasok. Senator Lacson. Kaya nga po tao ang problema. Kapag nakaluklok na, ang test sa akin sa karakter, dalawa. Give him power, offer him money. Pag napasa niya yan, maganda yung kanyang karakter. Pag nag-fail siya sa isa, hindi maganda yung kanyang karakter. Leadership by example. Naging hepe ako ng Philippine National Police. I led and lead by example. Kaya sumunod yung mga pulis na wala ang kotong. Second to none, napaka-importante po ng ang leader ang siyang nagpapasimula ng lahat ng mga example na dapat ipatupad sa kanyang mga tauhan. Pwede ba? Ang huling pagkakataon. Ang sinasabi ko, sistema ng eleksyon, hindi tao. Ang sinasabi ko, kung pinagbabawal sa ating batas ng COMELEC na bawal lang papasukin ang mga trapot dynasty, hindi na sila makakapasok sa gobyerno. Pero nakakapasok basta't maraming pera. Kahit mga kaso ng korupsyon sa nakaraan, nakakapasok. Calyodi, alam nyo, yan ang susunod naming tanong. Kaya hinay-hinay lang at pag-uusapan natin yan at si Senator Ping Lacson ay magkakaroon din ng pagkakataong samugot at kayong lahat. Marami pong salamat sa inyo. Matapos niyong marinig ang mga solusyon at katayuan ng mga kandidato sa pagkapamuno ukol sa korupsyon at kahalagahan ng kalakasan ng tao at ng sistema, susunod naman pag-uusapan natin ang tungkol sa political dynasties. Calyodi, ayan na. Strengthening of Political Party Development Act and reforming the party list system. When we return, here on Pilipinas Debates 2022,
The Turning Point. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, ay hatid sa inyo ng COMELEC at Vote Pilipinas sa pakikipagtulungan ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber. So yan mga kagbombo, ang first round ng ating debate at kaugnay pa rin ng mga presidential candidates. Siyam na mga kandidato na tinipon po ng COMELEC. 36 days to go bago naman ang halalan. So Bombo Dennis, ito yung unang patikim pa lamang, yung susunod dito na pagtatalakayan nila, Bombo Dennis, usapin pa rin, baka paghati-hatiin na itong mga kandidato sa mga segments na, Bombo Dennis. Pero yung una muna, Bombo Dennis, issue dito sa nawawalang pondo taon-taon, 700 billion pesos. May kanya-kanyang mga pananaw sila rito, mga kabombo, ka-Star Nation, kung ano ang problema, yung tao ba talaga na namumuno sa ating bansa o sistema na sa ating bansa, Bombo Dennis, Okay. At dito ay nagbigay na ng kani-kanilang panig ang bawat kandidato. At dun sa inisyal na pahayag, itong si Ginoong Leody de Guzman ay sinasabi niya yung sistema mismo yung may problema, Bombo Elmar. Habang para naman kay Manila Mayor Isko Moreno ay sistema rin pero may mga kondisyon, may mga kaakibat na usapin. At pagdating kay Secretary o dating Secretary Gonzales ay sinasabi niya, sistema ay may problema pero may problema rin yung tao. Habang dito naman kay Senator Panfiloping Lacson, sabi niya, hindi sistema yung problema. Marami na tayong batas. Ang problema lang, yung implementasyon at yung tao, Bombo Elmar. So, ito yung medyo naiba, yung takbo ng kasagutan. Habang ito namang si Faisal Mangundato ay sinasabi niya, sistema pa rin ang may problema. Ito namang si Ginoong Montemayor, doktor at abogado ito, Bombo Elmar, pero ang sinasabi niya ay tao at sistema rin yung pinakampunot dulo itong problema sa korupsyon. Habang dito naman kay Senator Manny Pacquiao ay sinasabi niya na maliban sa sistema, talagang aminado siya na may mga taong ugat ng problema. Habang pagdating kay Vice President Leni Robredo, dalawa rin ang kanyang nakikita na dahilan ng paglala ng korupsyon at ito ay yung tao na kumbaga ay sinasang-ayunan ng umiiral na sistema. So kailangan daw magkaroon ng mga pagbabago dito sa ating gobyerno, kaugnay pa rin doon sa mga implementasyon sa panahon o sa sitwasyon na may mga kaso ng korupsyon. Talagang masalimot itong usapin ng korupsyon, Bombo Dennis. Bagamat may mga panahon sila, sistema o tao, pero yung kay Senator Manny Pacquiao, kung paano niya pupunuin, yung sinasabi niya na mega prison, Bombo Dennis, sa loob ng 6 na taon, kung sakaling siya maging presidente, yung hamon sa kanya, kasi sinabi niya magpapakitang gilas siya at magpapakulong kaagad, Bombo Dennis. So yun ang malaking hamon doon sa kay mismong pagbibigay usapin ni Senator Manny Pacquiao na mag-example lang. Balik tayo, Bombo Dennis. This is the second time na nagharap-harap ang 9 na kandidato para sa pagkapangulo upang sagutin ang mga maiinit na katanungan at magpahayag ng kanilang mga saloobin at plano tungkol sa mga napapanahong issues ng bansa. At para sa mga susunod na segments, maliban sa closing, maiiba ang ating format, pati na rin ang ating debate rules. Ngayon, para mas maunawaan, panoorin po ninyo ang kompletong mechanics. Ngayon, para sa susunod na parte ng debate, 3 kandidato ang pinili randomly via draw lots para sagutin ang bawat tanong. This was facilitated by COMELEC at bibigyan ng 120 seconds o 2 minuto ang bawat isa para sumagot. Matapos sagutin ng katanungan, i-open ng moderator ang debate sa lahat ng kandidato para sa kanilang rebuttal o reactions. Bibigyan ng bawat isa ng 30 seconds o kalahating minuto para sumagot. Maaari silang magtaas ng kanilang kamay para makapag-rebut. Sa abot ng makakaya o hanggat may oras pa, hahayaan ng rebuttals o rejoiners.
Lahat ng kandidato ay magkakaroon ng patas na bilang ng tanong na sasagutin. Ang mauunang sumagot sa bawat tanong ay determined by draw lots. Makikita ang timer on screen at maririnig ang tunog na ito. Kapag 10 seconds na lamang ang natitira, kapag naman narinig ang tunog na ito, ibig sabihin ay time's up na. Maaaring gumamit ng ballpen at papel para makapag-notes ang kandidato mula sa kani-kanilang podium. Ngunit hindi papayagan ang paggamit ng anumang uri ng gadgets gaya ng cellphone at striktong ipinagbabawal ang pagdala ng kodigo. Muling ipinapaalala na hindi maaaring makipag-usap ang mga kandidato sa kanilang staff, gayon din sa iba pang kandidato. Malinaw na po ba ang mga mechanics? Okay, mas exciting at mas kaabang-abang ang bahaging ito, kaya wag na nating padagalin pa. Presidentiables, please get ready. Narito na ang susunod na katanungan ukol ito sa political dynasties. At ang mga sasagot in this order ay sina Mr. Abella, Senator Lacson at Senator Pacquiao. Nakasaad sa ating konstitusyon na bawal ang political dynasty. Ngunit batay sa mga pag-aaral, dumarami ang bilang ng mga halal na opisyal na galing sa mga pamilyang politikal. Sang-ayon ba kayo na manatili ang sistemang ito na hawak ng iilang pamilya lamang ang pampolitikal o maging ang pang-ekonomiyang kapangyarihan sa iba't ibang lugar sa bansa? Kung hindi, ano ang inyong solusyon upang magkaroon ng mga bago at progresibong mukha sa politika? Ginoong Abella. Salamat po. No, hindi po ako nagasang-ayon sa political dynasties. Naniniwala po ako na mahalaga na paigtingin po natin ang political parties. Ano po yung political parties? Ang political parties po ay issue-based at hindi siya personality-centered. At nagbibigay po siya ng panahon sa voters' education and dapat po siya aktibo during the entire, for example, during the entire year at hindi na siya hindi na siya nagiging aktibo kung saan may, anong tawag nito, kung saan may mga eleksyon. Mahalaga rin po na walang turncoatism, wala pong should it happen, it should be penalized. But unang-una po ang talagang pinakamahalagang trabaho talaga niya is ang the education of the electorate and to make and ang paglilinaw at pagkaklaro kung ano talaga ang kanilang plataforma. Naniniwala po ako na ito po ay isang proseso that we owe the electorate na kung saan dapat po maging mas mature ang ating tao. At nakikita ko po, nagiging mas mature. People are becoming more issue-oriented and we should be able to, dapat po masuportahan natin, mapaigting natin to. At marami po naghahangad ng parliamentary system. Pero bago po tayo sa parliamentary system, ay mas maigi po na malinaw sa atin kung ano talaga ang tunay na political party. It is issue-oriented, it is not personality-based, it is meant to support the political processes of the nation, and dapat po yun ating bigyang panahon, dapat bigyan palakasin natin at paigtingin natin siya. Ulitin ko po, ito po ang magiging sikreto, magiging susi ng ating pag-unlad at pagiging isang electorate na mas mature at magkaroon tayo ng isang civil society na mas it is more sensitive and is more adept. Senator Lacson, kayo na po. Hindi siguro importante kung gusto natin o ayaw natin ang political dynasty. Ito'y maliwanag na nakasaad sa ating konstitusyon na ito'y pinagbabawal. Kaya lamang kailangan ng enabling law. At wala po nagpa-file. Ako, if I remember right, please, I stand corrected kung mali yung sasabihin ko. Nakapag-file na po ako ng panukalang batas tungkol sa ng enabling law para sa political dynasty. Sa kasamang palad, maski ilan pong panukalang batas pa ang ating i-file sa House of Representatives man o sa Senado, hindi po papasa, malamang sa hindi. Dahil marami pong mga angkan na nandiyan sa local government units at nasa Kongreso rin na siya nagko-compose ng political dynasty. Napaka-importante po na i-define natin kasi hindi naman pwedeng sabihin nating bawal ang political dynasty pero anong degree ng affinity o kaya consanguinity.
napaka-importante po. Ang masamang dulot ng political dynasty, nagiging nagpo-promote ito ng warlordism, lalo sa malalayong lugar na halos hindi inaabot ng mga ng presence ng ating national government. Doon, papalit-palit lamang at doon na lumalabas ang abuso. Kung matapos ang termino, 3 terms, papalitan ng anak o ng asawa o ng kapatid o kung sino man. At nananatili sila sa power na nawawala na yung check and balance. Kung ako pa tatanungin, sabi ko hindi importante pero ayaw ko po ng political dynasty. Kailangan po talaga magkaroon tayo ng enabling law sa lalong madaling panahon para i-define kung ano yung degree ng relasyon ng mga ipagbabawal kung magkaroon man ng batas ang political dynasty. Ayun na po, Senator Pacquiao, your time starts now. Maraming salamat po. Sa akin ay okay ako sa ipagbabawal natin political dynasty. Pero ganito po kasi alalahanin natin ang ating bansa ay under a democratic country. Demokrasya po tayo at ibinuboto ng tao ang naupo dyan. Hindi naman ina-appoint lang. Ngayon, ang pinaka-problema po talaga, yung mga nagsasamantala dyan, nagnanakaw dyan, kahit na magpamilya man yan, kaya i-audit talaga yung administrasyon nila. Kung may corruption, ipakulong. Walang mag-uusap o magrereklamo yung political dynasty na yan kung pag may nagnakaw, ikulong. Pero kung unfair naman doon sa mga pamilya na nagserbisyo ng tapat, malaki ang nagawang pagbabago sa kanilang lugar at nagtumutulong sa taong bayan, yun po ang ano natin, ang problema doon. Kasi hindi naman lahat na nagnanakaw dyan sa gobyerno. May tapat naman talaga na dedikado na magserbisyo sa bayan. Ang tinitingnan natin dito, i-considera din natin yung rights ng individual. No, yung karapatan ng bawat isa. Kasi para mong inaalisan ng karapatan nawawala na yung karapatan ng bawat isa na tumakbo. Nasa konstitusyon naman natin yan ngayon. Kung gusto talaga ng taong bayan, nasa konstitusyon natin, hindi maggawa ng batas, hindi sumunod tayo sa batas. Kaso lang, ang daming batas dito sa ating bansa na pasado na, hindi naman sinusunod. Ang sumusunod lang dyan, ang nakakasunod lang dyan, yung mga mahihirap. Pero yung mga mayaman, hindi sinusunod. Ultimo nga, pagbayad ng taxes hindi pa nasusunod Desisyon na ng Supreme Court yan. Kahit ano pang batas ang gagawin mo, o political dynasty pa yan, kung hindi talaga sinusunod, walang mangyayari sa ating bansa. Kailangan ipakulong. Yun ang talagang importante sa bansa natin. Hold on, Mr. Montemayor. I'm now opening the floor for rebuttal para sa lahat po sa inyo. At dahil kayo po yung naunang magtaas ng kamay, sumunod si Ginoong Faisal. Okay. 2 rebuttals per question. Mr. Montemayor. Gusto lang po nating remind si Senator Pacquiao with all due respect na bawal ang political dynasty. Kaya lang nilagyan lang ng kalawit, yung as may be provided by law. Ano man dahilan o maganda man o hindi, sabi ng batas ng ating Constitution, the state prohibits political dynasties or dynasties. Kahit doon sa Ateneo study, makikita natin, thick and fat dynasty, talagang bawal na bawal. At dapat gawan ng paraan imbis na idepensa natin. Ginoong Mangundato. Tama po na itong political dynasty ang nagiging sanhi ng problema ng ating politika dito sa ating bansa. Yung sinabi ni Senator Manny Pacquiao na pwede raw yung pamilya as long as they voted by the people of their provinces. Hindi po. Dahil yan ang sanhi. Dapat na wala na yung dynasty dito sa politika para hindi na po namumonopolya ang ating politika. Maraming salamat sa inyong dalawa na nagrebat. Bigyan natin ng pagkakataon si Senador Pacquiao na sumagot. Pasensya na po, Mayor Isko. Sa susunod, maaari po kayong magrebat. Hanggang 2 lang po. Ang mabilis na tugon. Ako po, wala po akong problema dyan sa political dynasty na ipagbawal natin yan. Pero ang problema kasi niyan, binoboto ng tao.
No, karapatan ng bawat, ang konstitusyon natin nagsasabi na may karapatan ang bawat isa na tumakbo sa halalan. Now, kung pipigilan mo siya tumakbo, nalalabag natin yung rights ng isang tao. Yun po ang problema doon eh. Yan na po ang inyong tugon sa dalawang nag-rebat. Ngayon naman, the next question, patuloy pa rin po tayo ukol sa reforma sa politika. Strengthening of Political Party Development Act, ang mauunang sasagot ay si Vice President Robredo, sunod ay si Calyodi de Guzman at si dating Secretary Gonzales ang pangatlo. Ito po yung tanong. Tuwing eleksyon, nalilito na ang mga botante sa gawain na palipat-lipat ng mga kandidato sa iba't ibang partido o alyansa. Mga balimbing, hindi naman na natin nalilimutan ang bansag sa kanila, di ba? Kayo ba po ay naniniwala na problema ito? Unang-una, anong reforma ang dapat ipatupad upang mapalakas ang mga partido politikal sa ating bansa? VP Robredo, you have 2 minutes. Ako po, agree ako na nakakasama yung palipat-lipat ng partido. Nawi-weaken nito yung ating political party system. Nakikita natin na yung mga kandidato ngayon, yung mga tumatakbo, hindi na tinitingnan kung ano yung mga pinaglalaban ng partido nila. Parating convenience na lang, political convenience yung sinusunod. So habang ina-allow natin yung turncoatism, habang ina-allow natin yung palipat-lipat na partido, hindi natin maaasahan na lalakas yung mga political parties kasi pwede siyang i-dispose at any time. So para sa akin, kailangan magpasa tayo ng batas para ipagbawal ito kasi ito yung makakatulong sa pagpalakas ng mga political parties natin. Mapipilitan nito na yung mga politiko ay sumasali sa isang partido dahil sa mga prinsipyong ipinaglalaban ng partido. Yun yung umpisa. Yung pangalawa, ang daming pwedeng gawin para ayusin yung electoral reform, yung sinasabi natin. Yung isa dito, panahon na para i-revisit natin, nag-work pa ba sa atin yung multi-party system? Kung nag-work pa para sa atin yung multi-party system, kinakailangan ba natin na magkaroon din ng run-off elections gaya ng ibang lugar? Dahil sa ilang presidential elections na, minority president ang laging nahahalal dahil napakaraming kandidato. O pwede nating i-revisit. Panahon na ba para bumalik tayo sa two-party system? Pero ang pinakapunto ko lang, panahon na para debatehan ulit ito. Para tingnan natin ano ba talaga yung pinaka-akma para sa atin. Yung pangatlo, maraming mga perceived na electoral campaign violations na parang yung accountability hindi na exact. Kailangan balikan din natin. Kailangan balikan natin. Bakit ba napakahirap para maging accountable yung mga violation, yung mga violators para hindi na ito nauulit-ulit? Mr. De Guzman, your 2 minutes starts now. Dapat talaga magkaroon na ng klarong batas tungkol dun sa mga political butterfly dito sa Pilipinas. At nang sa ganon ay magkaroon ng matibay na tuntungan at pundasyon yung ating political system sa bansa. Ang isang reservation ko lang dyan sa ngayon ay nagaganap ang palipat-lipat ng mga politiko dahil isa naman ang agenda ng karamihan ng mga politiko o ng mga partido. Pare-pareho na para sa interes ng mga kapitalista, ng mga big business, ng mga elitista. At nandun lahat ang karamihan ng partido. At hindi nabubuo at napalakas yung partido para sa mga marginalized sa masang Pilipino. At tingin ko doon dapat magkaroon ng guhitan sa pagitan ng mga partido. Interes ba ng kapital o interes ng mga manggagawa? Tingin ko dyan magpopolarize ang ating partido. At kaya kinakailangan may klarong plataforma o may panuntunan ang bawat partidong itatayo dito sa ating bansa. Nang sa ganon ay maiwasan na yung mga lipatan. Dahil kung halimbawa yung partido ko, Partido Lakas ng Masa, na klarong nagtataguyod ng interes ng mga manggagawa, bawal ang kontraktualisasyon, bawal ang automatic na pagtanggal ng mga manggagawa, ipagbabawal yung rice tarification law, itataas ang sahod ng mga manggagawa,
ipagbabawal ang taxation na regressive at magiging progressive, ililipat ang tax doon sa mga mayaman, mag-i-impose ng wealth tax, tingin ko mapopolarize at magkakaroon ng isang tunay na political party at na may kalaban na ibang political party na nagtataguyod naman ng interes ng kapital. Tingin ko doon dapat natin paabutin ang ating political system dito sa ating bansa. Mr. Gonzales, your 2 minutes starts now. Napakadali po sa mga politiko natin ang magpalipat-lipat ng partido. Kasi hindi po naman naunawaan kung anong ibig sabihin ng partido eh. Hindi naman po iniintindihan lalo sa panahon ng eleksyon. Yan po ay parang electoral campaign machineries lang. Kaya kung saan siya mananalo, doon lumilipat. Pero kung titingnan po natin sa mga mature democracies, sa mga maunlad na bansa, napaka-importante po ng isang political party. Ang ibig sabihin po sa partido, hindi lamang po yan pagsasama-sama ng mga politiko. Ang trabaho pong napakalaki ng isang partido ay kung pagbubuo ng isang sentimiento ng bansa. Anong klaseng sentimiento at tungkol saan yan? Sentimiento kung anong klase ng lipunan ang gustong gawin ng isang political party. Anong lipunan ang gusto natin? Anong sistema ng ekonomiya ang nararapat para magkapantay-pantay ang buhay, for example, ng mga mahihirap at mayaman? Yun po, iba-ibang sistema pa. Pati ang social system, are we going to be a humanistic society or not? Kung dadating po ang mga immigrants, for example, nagkakagira sa Ukraine, papapasukin po ba natin sa Pilipinas yan o hindi? Anong klase? Konsensya ng lipunan meron tayo. Ito po ang mga pinaka-importanting issue na tinitindigan ng mga political parties. Kaya kung wala pong pagkakaintindi, walang ideolohiya, walang filosofiya ng lipunan ang mga political parties, hindi, kahit na po ipagbawal natin yung paglilipat-lipat, hindi naman po importante. Kaya kailangan magsimula nating ipaunawa sa ating mga kababayan kung ano ang ibig sabihin magkaroon ng isang political party para pag-eleksyon natin ang pinipili, modelo ng lipunan, hindi kung sino-sino lamang. Panahon na po ng rebuttal at pagbibigyan ko na si Mayor Isko, susunod si Senador Lacson at si Ginoong Montemayor. Well, thank you, Madam Moderator Ses Drilon. Well, I believe it's high time to create two-party system. 17 regions represented by 2 senators per region. Kasi gusto ko makakita ng mga senador na Moro, Igorot, Aitas, or IPs sa ating bansa. Para naman hindi isang pamilya lang ang namumuno sa Senado. And I do believe it... Rebuttal po yun. Opo. Yun po, kasi po, kanina may nagsasabi about party system. So, yun po ang paniwala ko. And yung presidente at vice-presidente dapat pag binoto at nanalo ang presidente, automatic yung vice president nanalo na rin. Senador Lacson. Nagkakaisa po naman sila na ayaw nila ng turncoatism. May tatanong ko lang po, meron pa silang suggested solution para at the very least ma-discourage ang turncoatism. Yun lang po. Okay. Ang isang pwedeng follow-up ko po sa tanong ninyo ay, conforme po ba kayo sa bigyan ng subsidy ang mga political parties ng gobyerno, kagaya sa Germany, halimbawa, para naman mapalakas ang party at hindi yung mga personalidad? Maaring tumugon kayo dito. Ginoong Montemayor, since kayong Maganda po yan. Very ideal, no? Bigyan natin ng subsidies. Lalong-lalo na yung mga walang budget, walang masyadong pera, no? Pero tandaan natin, ang Germany at saka yung mga nagbibigay ng subsidies, iba ang kanilang form of government. At saka saan mo kukunin ang subsidy? Ang mismong, ang labanan dito sa Pilipinas, it is a war of money, So, this is the price we have to pay for having this democracy. Nakita kong nagtaas ng kamay si Ginoong Mangundato, tapos si Ginoong Mayor Isko muli. Tapos isasara na po natin yung battle. Tugon po ninyo ukol sa tanong ni Senador Lacson. Marami pong problema sa itong
party system at undemocratic politics dito sa ating bansa. Kaya paulit-ulit po itong problema na gusto nating solusyonan pero hindi naman nasusolusyonan dahil po ito ay luma ang sistema. Panahon na tayo ay tumawid sa bagong sistema po. Dahil na tayo sa oras, kaya pupunta na po tayo sa huling katanungan ukol sa pagre-reforma sa sistemang politika sa bansa. Tungkol naman ito sa pag-reform ng party list system. Ang mga sasagot, at ganito po ang order, Dr. Montemayor, Mayor Domagoso at pangatlo, Ginoong Mangundato. Ang party list system ay tinatag sa ating konstitusyon para mapalawak ang representasyon ng mga marginalized na sektor ng ating lipunan tulad ng mga mahihirap, katutubo, manggagawa, magsasaka at iba pa. Kapansin-pansin na marami sa mga partidong nahalal sa ilalim ng kasalukuyang party list system ay hindi galing sa sektor na ito. Nararapat bang reformahin o tuluyang buwagin na ang sistema ng paghalal sa mga party list na kinatawan? Dr. Montemayor, your 2 minutes starts now. Salamat po. Lalong ma-aggravate ang ating sitwasyon kung mawawala ng representation yung mga mahihirap. Tandaan po natin, ang gumulo ng buong sitwasyon ang Supreme Court. Wala naman sa original party list law ang tinatawag na marginalized. Wala po yan. It is only underrepresented sectors. Nung pinolyut na binago ng binago, may Panganiban Doctrine, Carpio Doctrine, Bitog Doctrine. Alam niyo po, binago ng binago, gumulo ng gumulo until yung party list system pumasok na sa mga mayayaman. So, wag po natin tanggalin itong party list system, ngunit ibalik natin doon sa original definition and intent of the framers of the Constitution. Ano yan? Underrepresented, not necessarily marginalized. Ang nangyari ngayon, 77% ng ating party list system, puro mga mayayaman na. Bakit? Binuksan ng Supreme Court ang gate ng hell papunta doon sa mga mayayaman. So ito po, hindi kailangang i-abolish, kailangan lang nating dalhin sa original intent of the framers of the Constitution. Ngayon po, tingnan natin mabuti ang ating mga justices. Bawat administrasyon, mag-file ka ng kaso, they will change again, kagaya ng cityhood. Babago-baguhin nila, depende kung anong gusto ng boss. Alam niyo po, dapat ang Supreme Court, walang magaan sa kanila, walang magtutuwid. Dapat, they have to polish their ranks. Tingnan mabuti, bakit pabago-bago ang kanilang desisyon? Kaya nagkakagulo ngayon sa interpretation. Yun lamang po at maraming salamat po. Mayor Domagoso. Well, thank you, Madam Sestrilon. Party list system must continue. But we have to put safeguards, whether through empowerment of COMELEC on distinguishing membership of the party list or their representation or nominees. No? Are they really representing the marginalized? Are they really representing the intent of the law when it was crafted? No? Ayun po tingin ko, kailangan tayong gumawa ng isa pang batas at through the help of marami naman tayong magagaling na mambabatas or maybe through People's Initiative. Isama ko na siya sa People Initiative na proposal ko ng political system, change of political system natin. Again, it is ripe, it is high time, napapanahon na, hinug na tayo'y bumalik sa two-party system. We elect the president at the same time, pag nanalo yung presidente, para walang away yung presidente at vice-presidente, sabay silang mananalo. 17 rehiyon, 2 senador, bawat rehiyon, para may talagang representasyon doon sa kanilang rehiyon at ang isang ordinaryong nanay o tatay na nagsikap, nakapag-produce ng mabuting bata at magaling doon sa kanilang rehiyon ay mabigyan ng pagkakataon ng representasyon sa Senado. That includes the party system. It has to be regionalized para malimitahan ng Metro Manila, what they call the Imperial Manila. Malimitahan
na yung mayayaman sa Metro Manila, nag-e-elect, gumagawa ng party list system. So, makukuha natin to, tingin ko through people initiative. And I will do it. May awa ang Diyos. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon bilang Pangulo ng Bansa. The floor is now open for only one rebuttal. Ginoong Gonzales. Ang pagkakaintindi ko po sa party list ay ito po ay bahagi ng parliamentary system. Kaya lamang po, nung tayo po ay nagdesisyon kung anong uri ng pagpapatakbo ng pamahalaan, gusto natin natalo po yung parliamentary system. Sabit po dapat yan ang party list na dapat ay tinanggal. Pero nanatili, nakalimutan po yatang tanggalin. Kaya iba't iba na po naging definition ng party list. Kung sabi po ni Dr. Montemayor, reviewin natin ang original intent ng mga framers ng Constitution. Okay, isasara ko na po yung diskusyon ukol sa political reform para tayo ay tumuloy sa marami pang mahahalagang issues. Marami pong salamat sa inyo. Up next ay bubusisiin po natin ang mga issue ng ASEAN, OFWs, regional cooperation and integration. Sa pagbabalik po dito lamang sa Pilipinas Debates. 12 pwesto sa Senado ang ngayong eleksyon. Pero ano nga ba ang ginagawa ng isang senador? Sila ang tagagawa ng mga batas at resolusyon para sa kapakanan ng mga Pilipino. Maaari nilang amyendahan ng konstitusyon at maaari rin silang magdeklara na nasa isang digmaan ang Pilipinas. Sa dami ng kanyang responsibilidad, anong katangian ba ang dapat taglayin ng isang senador? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. At kasama rin ang Bombo Radio Philippines, Star FM, ang Bombo Radio Station sa pagbibigay pa rin ng serbisyo publiko na madala po sa iba't ibang dako ng ating bansa. Ang ginaganap ngayon na ikalawang presidential debate sa ilalim po ng Commission Elections sa COMELEC. So yan, Bombo Dennis, mga kabombo, itong issue sa pagbawal yung dinastiya at gina rin itong pagreforma sa ating sistema ng politika at usapin na rin doon na Bombo Dennis sa mga yung mga kinatawan dyan sa kamera, yung mga representative Bombo Dennis na mainit na pinagtalakayan. Yung issue naman sa mga balimbingan, Bombo Dennis, sana maganda yung mga solusyon ng iba, Bombo Dennis, pero sana may patupad dyan, para magkaroon ng reforma sa politika sa ating bansa. What's your take on that, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. Yung unang-una, yung political turncoating, ito yung palipat-lipat ng partido. Pagka may nananalong presidente, yung mula dun sa isang partido, lilipat dun sa administration block, no? At so lahat ng kandidato na nananalo ay nahahatak nila yung mga mambabatas, So nagkakaroon na ng problema doon sa checks and balance dahil magkakalyado na sila strong lower house pero puro sila kapartido ng presidente. So wala nang pagkakataon para kumontra. Kung meron man, hindi gaanong naririnig. Yan yung sinasabi ng ating mga kandidato sa pagkapangulo. Pero may mga positive side naman dito, Bombo Elmar, dahil kung may agenda ang isang pangulo na para sa ikabubuti ng bansa, mas mabilis na may sasakatuparan ito. Kapag may mga batas na isinusulong, hindi na lahat kinakailangan i-certify as urgent dahil kaalyado niya naman yung mga nasa kamera, may papasa sigurado dahil sila ay nag-uusap kung paano mapapabilis yung passage ng mga batas na ito. Yun nga lang, ang downside ay pagka may katiwalian, mukhang nawawala yung checks and balance sa Bombo Elmar. So, yan yung ilan lamang sa mga nakikita natin. At sa mga nakalipas na pagkakataon talaga, ay yung issue doon sa palipat-lipat ng partido. Parang sabi nga ni former Secretary Norberto Gonzales, Bombo Elmar, parang nawala yung pinakang essence ng isang political party. Kumbaga, nagiging active lang ito kapag malapit na ang eleksyon.
hindi talaga ito yung permanente na katuwang ng mga kandidato at ng gobyerno doon sa mga isinusulong na agenda para sa nakakaraming ikakabuti dapat, Bombo Elmar. Bobo Dennis, so ang napansin ko rin sa mga kandidato natin dyan, na nagpapakita lamang din, sabi nila, na hindi pa mature yung ating political system talaga kasi personality based, Bombo Dennis, yung binabanggit ng iba katulad yun sa ibang bansa na yung politika talaga, Bombo Dennis, yung mga matured countries na mayayaman, iboboto mo yung politika nila. At meron pa nga dyan yung sinasabi ni Mayor Esco na ihalal yung isang presidente kasama ng kanyang o vice president. May isang nagsabi rin ka na presidential candidate, yung magbabalimbingan na Bombo Dennis, magpasa ng batas para ipakulong daw. Bombo Dennis. Anyway, balikan pa rin natin dyan pa rin sa COMELEC. Please come back dyan sa COMELEC. Welcome back, Pilipinas. Kayo po ay nakatutok pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. And now let's move on to the next part of the presidential debate. Ang susunod naman na katanungan ay tungkol sa usapin ukol sa mga OFWs. At bago po tayo tumuloy sa tanong na yan, ay nais ko pong humingi ng paumanhin at hindi na itawag si Ginoong Mangundato sa panghuling tanong ukol sa nararapat bang reformahin o tuluyang buwagin ang sistema ng paghalal sa mga party list na kinatawan. Siya po ay ating tatanungin ukol sa katanungan na yan. Pag siya po ay nakabalik, eto na po si Ginoong Mangundato na ngayon ay nasa entablado na. Ginoong Mangundato, ako po'y humihingi ng paumanhin at kayo ay hindi na itawag sa panghuling katanungan ukol sa reforma sa politika. So para po sa inyo, gusto nyo bang buwagin o reformahin lamang ang sistema sa paghalal ng party list? Palaging sinasabi sa maraming problema sa ating sistema dito sa ating bansa, lalo na dito sa politika. Kaya dapat po, buhagin na po ito, party list na sistema at palitan na po at tayo ay tumawid sa bagong sistema po. Meron pa po kayong nalalabing Pasensya na po dahil tumakbo po ako at yung ating sistema sa politika isang matatawag na undemocratic politics at party list system. Dahil po, kung titingnan nyo yung mga sino-sino yung mga karamihan sa mga sa party list ay hindi po alimbawa sa tsuper, sa yung mga sa agriculture o sa mga teachers. Halos karamihan po ay mga politiko yung namumuno o kaya nagiging party list congressman. Kaya po, kung dito sa lumang sistema, hindi po mangyari na magkakaroon ng reforma dahil sila po ang nakaupo sa Kongreso na mga tao na sila rin yung mga party list congressman. Kaya panahon na po na buwagin sa pamamaraan na umalis na tayo sa lumang sistema at tumawid na tayo sa federalismo, ang bagong sistema. Salamat sa inyo, Ginoong Faisal. Ngayon ay tutungo na tayo sa kaugnayang panlabas ng ating bansa o foreign policy. Ang mauunang sasagot ay si Senador Pacquiao, susunod ay si Dr. Montemayor at pangatlo ay si VP Lenny. Kabilang ang Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang pagsali sa regional na ito ay maaaring maging mekanismo upang matugunan ang pangkaraniwang mga problema ng mga bansa sa rehiyon tulad ng seguridad, labor migration at proteksyon ng karapatang pantao. Isa sa haligi ng ating kaugnayang panlabas o foreign policy ang pangangalaga sa kapakanan ng mga Pilipino sa ibang bansa. Maraming mga kababayan natin ang nagtatrabaho sa iba't ibang bansa sa ASEAN bilang mga hindi dokumentadong manggagawa. Ano ang inyong gagawin
upang masiguro ang kapakanan ng mga kababayan natin, lalo pat mayroon ng kasunduan na nilagdaan ng mga namumuno sa mga bansa ng ASEAN noong 2017 sa pagpupulong na ginanap dito mismo sa ating sariling bansa. Senator Pacquiao, your 2 minutes starts now. Marami pong salamat. Our foreign policy is the extension of our domestic policy. And in our foreign policy, we have 3 pillars. First, OFW's welfare, protektahan natin. Nandiyan naman po yung Department of Migrant Workers. And then yung ipinasa nating batas na OFW Handbook. Second, yung independent foreign policy. We will be a friend to all nations and America's best friend. And also, third, we will not allow ourselves to be bullied by other country and not also even in our square ends land will be giving up to them, and we will fight because we are Filipino. And also third, I mean that's third. That's enough po. All right. Susunod na po si Dr. Montemayor. You have 2 minutes. Maraming salamat po. Ang 2017 agreement is not only protection of OFW among ASEAN nations, but also free practice of professions. No? Na isa ako sa mga representative ng mga doktor. Alam niyo po, wala tayong problema as far as engaging in free trade with other ASEAN nations. But ang question, nagpo-point dun sa undocumented mga OFWs. Now, dalawa ang importante nating i-emphasize. No? Pagdating dun sa mga labor aspect, civil aspect ng kanilang mga problema, lalo-lalo na undocumented, no? They are prone to abuse by their employers and also by the companies of whom they work. No? Yan po ang OWA, ang labor department natin. Pag criminal aspect naman, ang ating DFA. Now, meron tayong agreement with the Malaysians, Indonesians, lalong-lalo na ang Singapore, na protection of migrant workers, whether they are documented or undocumented. Now, sa hindi pagkakalam ng maraming Pilipino, yan po ay operative na yan. Dapat lang yung mga undocumented workers, dapat mai-report kaagad yan. No? Kahit saan man sila, lalong-lalo na pag may disaster, may crisis, merong pahirap na ginagawa ng kanilang employers, dapat mai-report sa mga embassies natin. Now, sa mga areas na talagang wala silang mapuntahan, alam niyo po, ang communication ngayon, napakadali na. So, yung channels natin, pagdating sa labor, ang Labor Department at DFA naman sa mga criminal aspects. Vice President Leni Robredo. Ako agree ako sa sinabi ni Attorney Montemayor na pinaka-problema talaga natin na despite the fact na meron tayong mga conventions na pinirmahan o treaties na pinirmahan patungkol sa proteksyon ng ating mga OFWs, marami talaga yung undocumented na hindi sila nasasaklaw ng proteksyon na binibigay doon sa mga documented. So kailangan talaga magkaroon tayo ng masusing programa para ma-incentivize yung mga undocumented na mag-appear sa ating mga embassies o sa mga ating mga consulates na ipaalam na nandun sila para kung magkaroon sila ng problema ay natutulungan natin sila. And despite the fact na marami na tayong treaties na pinasukan, bilateral agreements, marami pa din yung pagkukulang. Halimbawa, yung mga nagre-retire natin ng mga OFWs na gusto nang umuwi dito, ayaw umuwi. Dahil hindi nila na-enjoy yung mga benefits na may-enjoy nila doon sa pinagtatrabahuhan nila.
So dapat pagtrabahuhan natin na magkaroon ng agreement on portability. Yung portability na yung mga kasi hinulugan naman nila yun eh. Yung mga benefits, social welfare benefits, yung mga health benefits, dapat kahit umuwi na sila dito, they would still be entitled to it. Pag-uusap na lang ng dalawang gobyerno. Pero sa mas long run, ang pinaka-target talaga natin dapat na yung mga kababayan natin lumalabas na lang ng bansa para magtrabaho by choice and not out of necessity. Magagawa natin yun pag inayos natin yung ating ekonomiya para meron silang trabaho dito na magbibigay sa kanila ng buhay na may dignidad, na yung kanilang healthcare ay magiging maayos para hindi na sila ma-entice lumabas. Yun yung number one. Pero number two, sa mga kababayan natin na nasa labas, dapat sinisiguro natin na protected sila. Palakasin natin yung mga embassy sa consulates na capable sila na saluhin yung mga problema ng mga kababayan natin. Matagal ko na itong pinopropose na magkaroon ng migrant workers office every province para hindi lang natin natutulungan yung mga workers mismo pero sa mga pamilyang left behind. Alright, bukas ulit tayo sa rebuttal at dalawang tugon po ang papayagan natin sa panahong ito. Mayor Isko. Thank you, Madam Sastrilon. Well, tangible program. We will go beyond ASEAN, especially in Saudi. We must enter into bilateral labor agreement to protect documented and undocumented OFW or Filipinos abroad. Second, we should hire good polo officers or labor officers in our embassy. 3, OFW integration in the country by giving them opportunity to do business or farming for that matter through DA and DTI. Gusto pang tumugon? Senador Lacson. Hindi ko po narinig kasing nabanggit yung bagong batas na yung pagbubuo ng isang Department of Migrant Workers. Nandun po, ang problema doon, ang transition period dito hanggang 2023. So maisuggest ko lang po na dapat i-accelerate na lang natin yung transition at maging proactive yung ating mga polo na magiging Migrant Workers Office. Sila yung kukumpos noon. So dapat po i-accelerate na lang natin yung pag-implement ng batas para matugunan natin ang problema ng OFWs. Okay, matapos po ang tungkol sa OFWs, ito naman ang susunod na tanong. At ito'y ukol sa regional cooperation or integration. Ang mga sasagot sa ganitong order po ay si dating Secretary Gonzales, Ginoong Abella, at Mayor Isko Pangatlo. Maraming beses nang hinayag ng ating bansa ang ating posisyon kaugnay ng panghihimasok ng bansang China sa ating karagatan at teritoryo. Noong 2012 ay pinigilan ng ilang bansa sa ASEAN ang pagpapalabas ng organisasyon ng isang pahayag upang tutulan o iprotesta ang panghihimasok ng China sa Scarborough Shoal. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagkakasundo ang mga miyembro ng ASEAN sa panukalang ASEAN-China Code of Conduct on the South China Sea. O ang tanong, ano ang inyong gagawin para makumbinsi ang mga bansa ng ASEAN na magkaisa na upang mapigilan ang patuloy na militarisasyon ng China sa iba't ibang isla sa West Philippine Sea? Ginoong Gonzales, your 2 minutes starts now. Kailangan po talaga magkaroon ng ASEAN position tungkol dyan. Ang problema po yung procedure ng paggagawa ng desisyon sa ASEAN. Ang nangyari po kasi napagkasundoan na lahat ng desisyon sa ASEAN ay consensus. May 20 naman bansa dyan na medyo kinokontrol ng bansa na ating pinag-uusapan. Pero palagay ko po, ang pinaka-move dyan, meron na pong move tungkol dito at dapat suportahan ng Pilipinas. Sa halip po na consensus ang paggagawa ng desisyon sa ASEAN, pinopropose po na gawing majority decision. Pag nangyari na po yan, palagay ko maipapatupad na natin yung gusto nating mangyari sa ASEAN. Tapos na po. Opo. May dadagdag kayo. Okay, ang susunod ay si Ginoong Abella. Yes, ma'am. Yung pong yung patungkol sa hesitancy ng ASEAN, ang hesitancy ng ASEAN para tugunan ang incursions, let's say, of China,
is usually because apprehensive talaga ang itong mga kabayanan na to dahilan because of economic reasons. So, however, tama po yun that pwede po kasing pwede namang hindi kasi i-confront directly ang malaking power na to, but it can be done through consolidating, let's say, tulad ng sinabi ni Secretary Gonzales, na hindi consensus but a majority, pwede pong sabihin na ipahayag ang kanilang posisyon. Ngayon, of course, meron po yung tinatawag natin sa COC, meron yung bilateral mechanisms na pwede mag-usap, pero ang hinahanap natin ngayon ay isang hindi alliance but a statement of cooperation among the ASEAN nations. So pwede po yun na idaan po natin sa majority statement. Thank you. Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator Ses Drilon. Well, unang-una, sila po, yung mga bansa na yan, most likely hindi kakampi sa atin for their personal reason, whether economic or other things. But there is a venue, United Nations General Assembly. Boto niyo po akong presidente, and I'll make sure, I'll go to the General Assembly at sisingilin ko ang lahat ng miyembro ng United Nations to recognize the Hague ruling. Because kung tayo ay tinatawag ng mga nagkakaisang bansa at meron tayong obligasyon sa isa't isa bilang nasyon, bakit pagka kayo'y naniningil ng aming obligasyon, gusto nyo tuparin namin, pero kung kami na naniningil, parang walang dumarating na tulong sa amin. And I think it's high time for us to go to the right forum. Kasi itong mga katabi nating bansa, may personal din silang interest. Now, second, while insisting in the Hague ruling, we will continue to trade with this neighboring nation in the region. We will, fairly. But third, I will not tolerate what happened in the Masinloc incident. Any foreign vessel entering into our sovereign territory, I'll make sure there'll be a decorative item under the sea within the Philippine Ocean. We have to be certain we have to be certain with our rules, and so that this country, the way it was being done in other countries, will respect us. Kasi kailangan ipatupad natin, hindi yung nangingisda yung ating mga mangingisda. Dati 3 tonelada nakukuha, ngayon 1 tonelada na lang dahil binubuli ng ibang barko ng ibang bansa sa loob ng ating bansa. I'll capture them. I'll make sure that they're going to be liable, and I will ask the ambassador of that country to explain before the office of the president. Okay, the floor is now open for rebuttal. We have two raise their hand, Dr. Montemayor and VP Lenny. Mauna na po kayo. Maraming salamat po. Sasabihin ko sa inyo ang dahilan bakit hindi matigilan China. Yung Code of Conduct of parties between China and or in the South China Sea or the West Philippine Sea, hindi talaga pakikinggan ng China. At they will continue their intrusion. Alam niyo po kung bakit? Ang Cambodia, Laos at saka Malaysia, malaking-malaki ang pagkakautang sa China. Ang Vietnam, Indonesia and the Philippines, yun lang magkakampi. And Thailand is neutral. So we cannot get a consensus. Lenny? Ako agree ako sa sinabi ni Attorney Montemayor, sa sinabi ni Secretary Abella, sinabi ni Secretary Gonzales, na mahirap talaga. Mahirap makabuo ng Code of Conduct dahil may mga bansa talagang kabahagi na innate na yung pagtutol sa pagkakaroon nito. Pero sa akin palagay, yung bansa natin, yung Pilipinas, yung dapat talagang mamuno nito. Dahil tayo yung may arbitral ruling. At kailangan nile-leverage natin yung arbitral ruling na yun para kumbinsihin yung mga kasama natin sa ASEAN na patuloy na ipaglaban nito. Okay, dumako na tayo sa pangatlong tanong dito sa segment na ito. Ang isa pong puna sa ASEAN ay ang kahinaan nitong itaguyod at protektahan ang karapatang pantao ng mga mamamayan sa mga bansang nabibilang sa organisasyon. Bagamat may ASEAN Human Rights Declaration, malinaw ang kawalang bisa
ng anumang hakbang ng ASEAN para mapigilan ang militar ng Myanmar sa hayagang pagbabaliwala sa karapatang pantao ng kanilang mga nagpoprotestang mga citizens. Kung kayo po ang maging Pangulo, ano ang inyong ihahayag na posisyon sa represyon sa Myanmar o sa anumang kaparehong sitwasyon na kinakailangan ng makabuluhang aksyon ng ASEAN? At ang mga sasagot po sa katanungang ito in this order, Ginoong Mangundadato, Calyodi at Senador Lacson. Ginoong Mangundato, your 2 minutes starts now. Maraming salamat. Dapat po yung una-una yung nation, ang national interest po natin must be framed and protected based on multidimensional as well as the eclectic understanding of the situation where the West Philippine Sea is located. And secondly, in our foreign policy, nation must project a united stand. Internal differences must be resolved para hindi po tayo pinaglalaruan ng mga dayuhan. Kailangan po, matatag po ang ating paninindigan na tayo po ay isang nasyon na hindi pwedeng pasukan ni numang ibang nasyon. At gayon pa man, tayo ay magbibigay ng magandang relasyon sa kanila sa pamamaraan ng isang trading, pamamaraan ng isang yung kultura, nang sa ganon ay magkaroon tayo ng magandang pag-uunawan po dito sa ating gobyerno. Yan po ang aking pananaw para yung political will ng ating gobyerno ay protektahan muna ang kanilang mga tao dito sa Pilipinas bago po yung pagbigay galang sa mga ibang nasyon. Ulitin ko lang po ang tanong, Calyodi, kung kayo ang magiging Pangulo, ano po ang inyong ihahayag na posisyon sa represyon sa Myanmar o sa anumang kaparehong sitwasyon na kinakailangan ng makabuluhang aksyon ng ASEAN or ASEAN? Dapat ay maging klaro yung posisyon ng ating pamahalaan na dapat tutulan yung represyon na nagaganap sa Myanmar. At dahil sinusupil nito yung demokratikong karapatan ng mga mamayan doon, ay dapat na may paalaala doon sa ASEAN na mayroong mga patibay na kasunduan ng pagrespeto doon sa karapatang pantao ng bawat mamayan dito sa ASEAN ay pinagtibay. Pero dapat unahin natin yung ating mismong gobyerno, na dapat yung ating gobyerno mismo ay mayroong pagrespeto doon sa ating sariling mamayan. Wala siyang kredibilidad, walang mawawala ng kredibilidad yung ating pamahalaan magsabi niyan kung siya mismo ay pangunahing sumusupil doon sa karapatan ng kanyang mamayan. Kaya dapat yung ating gobyerno ay magkaroon ng isang, dito sa bansa natin, ay magkaroon ng isang totoong gobyerno na magpapatupad at mangangalaga sa karapatang pantao nang sa gadon ay magkaroon siya ng kredibilidad na manawagan sa buong bansa sa ASEAN na tutulan o itigil yung panunupil doon sa ating mamayan. Dahil ang lahat ng gobyerno sa bawat bansa ay nanumpa na ipagtanggol yung karapatan ng bawat mamayan. At yung ginagawa doon sa Myanmar ay isang paglabag doon sa kanyang mga sinumpaan na yung demokratikong karapatan ng mamayan ay sinusupil niya. Kaya doon dapat magkaroon ng pagkakaisa yung mga mamayan o gobyerno dito sa ating bansa. At kung yung gobyerno sa mga bansang ito ay hindi makabuo ng pagkakaisa, baba tayo doon sa mga people's organization ng mga bawat bansa at tumulong ang Pilipinas sa pagbubuo ng malakas na kilusan dito sa ASEAN ng mga mamayan na magpapatupad at mangangalaga doon sa karapatang pangtao at kukundina sa anumang tyrannikong pamahalaan na susulpot dito sa rehiyon na ito. Senator Lacson, your 2 minutes. Ang Pilipinas po ay isang bansa na sumailalim din sa panahon ng napakahabang panahon ng represyon under martial law. At ngayon, ang Myanmar ay in a similar situation.
So dapat ang Pilipinas bilang kabahagi ng United Nations, Community of Nations na kasama sa UN Declaration of Human Rights, ay kung hindi man makapanguna, ay sumali o ma-join sa deklarasyon ng ASEAN countries na para manawagan sa ibang bansa at sa Myanmar na rin upang tigilan ang represyon sa kanilang mga citizens. Obligasyon po natin yan, hindi lamang sa dahil tayo dumaan din sa ganyang panahon, kung hindi signatory tayo do sa United Nations at kabilang tayo do sa mga sumali do sa UN Declaration of Human Rights. So yun po yung aking posisyon. Bilang Pangulo, dapat kung walang mangunguna, dapat manguna tayo sa ASEAN countries para kondenahin yung mga represyon na nangyayari sa bansang Myanmar. We have the floor for rebuttal at naku, ang dami. Sino bang nauna? Mayor Isko? Mayor Isko, and then one more, Senator Pacquiao. Gusto ko, thank you, Madam Moderator Sesvilon. Gusto ko lang susugan yung sinabi ni Senator Lacson. That is the right way. That is the best way for United Nations, signatories of that organization, na doon tayo mag-demand. Tama po si Senator Lacson. Kailangan i-demand natin sa mga kasamahan nating bansa, kasapi rin ng organisasyong ito, yung kanilang obligasyon. Hindi lang tayo ang laging tumutupad sa obligasyon. They must come and help us also. Senator Pacquiao. Salamat po. Hindi po, alam nyo, mahirap tayo katulad na magbigay tayo ng posisyon tapos ang ating bansa hindi katangi-tangi, hindi maganda yung reputasyon natin. So, pangit ang imahe natin, pangit ang daming korupsyon, hindi maganda ang nangyayari. Kaya wala tayong boses na mag-posisyon o mag-suggest ng anumang mga bagay dahil pati ating bansa nahihirapan eh. Maraming salamat sa ating mga kandidato sa aming pagbabalik. Patungkol naman ito sa kahalagahan ng karapatang pantao o human rights at napakainit na usaping gyera laban sa illegal na droga. Watch out for that when we come back. Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ng mga party list representatives. Kasama sila sa mga lumilikha ng panukalang batas at resolusyon sa bansa. Nakaatas sa kanila ang pagrepaso ng budget na ipinanukala ng Executive Department at paglikha ng Appropriations Budget Bill. Maaari silang magpanukala ng pag-amyenda sa konstitusyon at marami pang iba. Sa dami ng kanyang responsibilidad, anong katangian ba ang dapat taglayin ng isang party list representative? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. So mga kabombo, balik pa rin tayo sa ating next phase o next segment nitong pating pagkantabay pa rin sa Pilipinas Debate 2022. So Bombo Dennis, mga kabombong, matatapos lamang na segment, tinalaki yung usapin nga dito sa mga miyembro ng mga bansa ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Dila sa mga usapin nga rito, mga kabombo, nais lang naming bigyang pananaw, recap, na may mga usapin dito na tameme yung mga miyembrong Asia na yan, ASEAN. Yung issue dyan sa West Philippine Sea, issue doon naman sa human rights violation ng Myanmar. So ito yung mga naging sentro kung silang maging presidente, anong kanilang gagawin, mga posisyon, habang mo din how's that? Oo, tama yan, Bombo Elmar. Kapansin-pansin kasi sa ilang pagkakataon, marami ng pagpupulong ng mga miyembro ng Southeast Asian nations ang talagang walang konkreto mailabas na posisyon na dapat sana ay pinapanigan ng Pilipinas. Pero may mga pananaw dito na sinasabi. Sabi ni presidential candidate at Manila Mayor Isko Moreno, sabi niya kung walang ibang bansa na gustong manguna dito sa usapin na isulong itong aspeto para sa karapatan ng mga bansang umaangkin dito sa bahagi ng West Philippine Sea, siyempre ang Pilipinas pangunahin na, dapat tayo yung maging priority at tayo yung mga siwa dito. Sabi pa nga niya, singilin daw yung mga bansang kasapi ng ASEAN
doon sa Code of Conduct. Maliban pa dyan, doon sa The Hague ruling, yung arbitral ruling kung saan ay pumapabor ito doon sa ating petisyon sa The Hague, doon sa the Netherlands. Kaugnay, doon sa claim dyan sa West Philippine Sea. Pero syempre, aminado yung ibang mga presidential candidates, kagaya ni Vice President Leni Robredo, na hindi ito magiging madali. At kinakailangan nating magkakaroon ng mga kakampi para maisulong ng husto at mai-implement kung ano man yung karapatan na nauukol para sa atin, kakibat ng iba pang mga responsibilidad, Bombo Elmar. So, ang natalakay na issue na yan ay issue nga sa foreign policy, ano? Kung sila ay maging presidente, yung mga pananaw. Katulad yung usapin sa mga OFW, Bombo Dennis, na in passing ay napagtalakayan din lang yung usapin na yung bagong batas, mayroon tayong yung Department of Migrant Affairs sa Bombo Dennis. Na kabilang sa magpapalakas pa ng bibigay sana ng pansin at pag-asikaso sa mga usapin at problema ng ating mga OFW na Bombo Dennis. Oo, pero may sinasabi si Senator Pan Piluping Lacson na sa 2023 pa uusan ito, Bombo Elmar. Pero may mga kakibat na usapin pa dyan, Bombo Elmar. Okay, balik pa rin tayo sa COMELEC sa Pilipinas Debate 2022. As kayo ay nakatutok pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Again, let me thank everyone who are watching us right now sa TV, sa mga digital platforms, pati na rin sa radyo. Presidentiables, please get ready. Ngayon ay dadako tayo sa isang sensitibong usapin, ang karapatang pantao. Ang mauunang sasagot ay si Mr. Ernesto Abella, sunod si Calyodi de Guzman at pangatlo si VP Leni Robredo. Ang Pilipinas ang isa sa mga unang bansa na pumirma at sumang-ayon sa iba't ibang pandaigdigang konbensyon, tipan at kasunduan na nagtataguyod ng mga karapatang pantao. Nitong mga nakaraang taon ay naharap ang ating bansa sa mga batikos galing sa mga lokal at banyagang organisasyon dala ng di umano'y pagsasantabi o pagbabaliwala ng karapatang pantao. Naging kontrobersyal ang tinaguriang extrajudicial killings dala ng gyera laban sa droga. Huli sa lahat ay ang patuloy na red tagging na nagsasantabi sa karapatang mag-organisa ng mga mamamayan. Para sa inyo, gaanong kahalaga ang karapatang pantao? Paano mo mababalanse ang mga pangangailangan ng ekonomiya sa pangangalaga sa karapatang pantao? O naniniwala ba kayo, gaya ng mga nabanggit ng ilang politiko, na malayo sa bituka ang usapin ng karapatang pantao? Alright, Mr. Abella, your time starts now. Una-una po gusto kong simulan na when I was a spokesperson, ay within the first 6 weeks, naluklok po ako as a spokesperson. Ay pumunta po sa barberia at sinabi sa akin ng barbero ko ay nagpapasalamat sila at masaya sila sa kalagayan, lalo na ng kanilang mga anak, ng kanilang pamilya. Sabi ko po, bakit po yun? Sabi nila, dahil hindi na kami natatakot na umuwi ng gabing-gabi ang aking mga anak, yung aking anak na dalaga, nagtatrabaho sa isang business call center. Sabi ko, bakit po yun? Sabi niya, dahilan sa wala na ng mga adik po sa may daan at hindi sila natatakot umuwi ng gabing-gabi yung kanilang anak. Ayun, so kumbaga, in that sense po, the question of human rights is wider, is wide and it involves every citizen. So ang ano po, regarding po yung sa war on drugs, specifically po, I believe it was, nung kapanahon na yon, it was specific dahilan sa yung situation nung the drug situation sa Pilipinas. So ang pagtingin ko po niyan ay it can be addressed two ways. Number one, reduce demand, and of course, the other one is reduce supply. Yung reduce demand po, unang-una, kung pwede, talagang, for example, tugunan natin pangailangan ng mga out-of-school youth, bigyan po ng more more opportunities for jobs and businesses, yung po mga tao na nasa vulnerable areas, at saka po dapat din po matugunan yung mga supply. For example, yung pagpasok na pagpasok even through legal means. No? For example, the customs should be made aware of that, na dapat antabayanan
ang pagpasok, let's say, ng mga droga, na illegal na mga droga sa Pilipinas. So two ways, reduce demand, reduce supply. Reduce demand by giving more opportunities. Thank you. Ito po yung tanong. Para sa inyo, gaano kahalaga ang karapatang pantao? Ang pangangalaga ba sa karapatang pantao ay kasing halaga sa pagpapasulong muli ng ating ekonomiya? O naniniwala ba kayo, gaya ng mga nabanggit ng ilang politiko, na malayo sa bituka ang usapin ng karapatang pantao? Calyodi, your 2 minutes starts. Napaka-importante ng karapatang pangtao. Yung pangangalaga sa karapatan ng mamayan ay sinang-ayunan na ng halos lahat ng bansa na dapat ay magkaroon ng pagpapahalaga ang bawat isa sa karapatan ng bawat individual o bawat grupo o bawat sektor. Inabot na natin ang sibilisadong lipunan. Tapos na yung barbarismo na sitwasyon noong unang panahon. Kaya dapat nang ipaabot natin o kilalanin natin yung pagbibigay ng mataas na pagkilala doon sa karapatang pantao. Hindi pwede yung ginagawa ng kasalukuyang gobyerno na kill ang kanyang mga patakaran hinggil doon sa mga bumabatiko sa kanya. Hindi pwede ang red tagging. Hindi pwede ang National Task Force LCAC. Dapat buwagin ang mga ganyang institusyon na nagpapalaganap o nagiging pundasyon sa paglaganap ng paglabag sa karapatang pantao. Dapat ding i-repeal ang anti-terror law dahil yan ay nagiging mitsa para o nagiging tuntungan para mag-justify yung paglabag ng mga kapulisan, ng mga AFP doon sa karapatang pantao ng bawat individual at nagki-create ng division sa ating mga mamayan. Kaya dapat yan ay itigil at magkaroon ng economic development. Mas yun ang ating pukusan, yung economic development. Nang sa ganon ay mabawasan ang 80% o 70% ng problema natin sa ating bayan dahil ang aking pagkakaintindi, dyan nagmumula yung maraming problema ang kinakaharap natin. Ang mga tao ay nagugutom, ang mga tao ay nilalapastangan yung kanyang karapatan, yung mga tao ay sinusupil yung kanyang karapatan sa pamamahayag at pakikipaglaban ng kanyang inherent na right. VP Lenny. Napakahalaga ng human rights dahil ito ay inherent, nabubuhay pa lang tayo, nakadikit na yun sa atin. Ito din ay inalienable, walang sino man ang pwedeng magtanggal sa atin ng ating karapatang pantao. Pero siguro kaya siya malayo sa sikmura kasi hindi masyado naiintindihan na pag sinabi natin ng human rights, ito yung pinaka-basic na karapatan nating lahat bilang tao. Karapatang mabuhay, karapatang hindi magutom, karapatang makapag-aral ng maayos, karapatan na maging malaya sa pamamahayag, karapatan na pumasok sa mga relationships, mag-asawa, karapatan na i-enjoy niya yung kanyang buhay. Pero ito, pag dun sa konsepto ng war on drugs, napakahalaga ng proteksyon ng human rights. At ito ay, gaya ng sinabi kanina, meron itong dalawang bagay. Yung prevention, saka yung treatments o yung cure. Yung prevention, marami tayong pwedeng gawin. Kanina na-mention na ni Secretary Abella, na-mention na din ni Calyodi, na kailangan inaasikaso natin na binibigyan ng maraming opportunities yung mga kababayan natin, lalo na yung mga kabataan na merong mga productive na ginagawa. Pangalawa, kailangan i-revisit natin yung ating dangerous drugs law. Nakabase sa best practices sa buong mundo. Pinapakita na yung mga bansa na yung patayan, yung naging daan ay hindi naman talaga altogether na-resolve yung drug problem sa bansa nila. Dapat tingnan natin sino ba yung mga magatagumpay. Ang naging matagumpay yung tiningnan, halimbawa yung mga drug users ay kailangan community rehabilitation, yung drug addicts, yun yung institutional rehabilitation. Yung mga pushers, yun yung talagang dapat parusahan. Dahil pag hindi natin to inayos, hindi natin napapangalagaan yung karapatan ng pantao ng bawat isa. Unang nagtaas ng kamay si Senador Pacquiao, pero since somehow, Senador Lacson, you were alluded to dahil kayong sponsor ng anti-terror law, bibigyan kayo ng pagkakataong tumugon pagkatapos po ni Senador
Alright. Manny. In relation to human rights, yung anti-terror law. Sandali lang. Sorry. Well, na-allude kayo po ni Calyodi kasi in relation to human rights. Opo. Dapat buwagin, sabi niya, ang anti-terror law. In relation to human rights. Senator Manny. Mahalaga po ang karapatan ng bawat tao, pero alalahanin po natin kung masyado na mga sobra na talagang nilalabag na yung batas, katulad na lang ng mga itong nangyayari ngayon, patapos na yung termino ni Presidente Duterte, maraming nagpasok ng druga dahil alam nila patapos na yung termino ng ating Pangulo. At recently, nakahuli ng 13 billion worth of shabu. Can you imagine? Dahil alam nila na patapos na at ang nangunguna sa survey ay may issue ng droga. Yun po ang problema talaga sa bansa natin. And then, kailangan po talaga ipakulong yung mga na gumagawa at nagpapapasok ng droga dito sa bansa natin. Opo. Senator Lacson. In relation to human rights, yung anti-terror law, ito lamang yung batas na napakaraming safeguards. At isa sa napaka-importante safeguard, kapag nanghuli ang pulis sa violation ng Anti-Terrorism Act, agad-agad within 24 hours kailangan mag-report sa pinakamalapit na huwes at sa Commission on Human Rights at saka sa ATC. Wala pong ganyang batas. Lahat ng batas, wala pong ganyang provision. Ito lamang po, pinangalagaan talaga yung karapatan ng pantao rito. Unpopular pero napakagandang batas. Number 9 tayo dati sa Global Terrorism Index, ngayon number 16 na. Alright, tatapusin na natin yung section na yan dahil karugtong naman po ng ganitong ng isyong yan itong susunod kong katanungan. Karugtong ng usaping human rights o karapatang pangtao ay ang katanungang may kinalaman sa EJK or extrajudicial killings. Ang maunang sasagot ay si Senador Pacquiao, susunod ay si Ginoong Mangondato at pangatlo si Dr. Montemayor. Kung kayo ay magiging Pangulo, ano ang ipapatupad ninyong hakbang upang malaman ang katotohanan tungkol sa mga di umano'y extrajudicial killings dala ng gyera laban sa illegal na droga? Senator Pacquiao, 2 minutes. Unang-una po, iimbestigahan natin naman yung nangyayaring sinasabing EJK. Imbestigahan natin mabuti. Hindi tayo magbibigay, basta-basta mabigay ng conclusion na hindi natin alam pa yung nangyayari. At may nababalitaan talaga tayo at mayroong nagkakaroon ng EJK, yung naaabuso yung karapatan ng tao. Pero alalahanin din natin na hindi natin pwedeng i-stop itong war on illegal drugs dahil katulad nung sinabi ko kanina, nagpasok na nga dito ng unang-una nun, may worth 6 billion na worth of shabu. Tapos itong recently lang, 13 billion worth of shabu nahuli. Paano yung mga hindi nahuli? Kasi alam nila na matatapos na yung termino ni Presidente. Kaya kung ako maging Pangulo, tuloy ang war on drugs. Pero hindi ko papatayin lahat ng yung mga user dyan. Ang papatayin ko at i-public ko pa yung mga nagpapasok dito ng mga droga. Dahil sila ang salot. Sila ang dapat parusahan dahil kawawa yung mga mahihirap at yun ang nadadama, yung mga user. Kaya pagdating ng panahon po, yung EJK issue, siyempre hindi natin itutolerate yan. Yung mga pulis na umaabuso sa karapatang pangtao, parusahan natin. Pero kung ako ang maging Pangulo, protektahan ko rin yung mga army ko, which is ang mga kapulisan natin, kasundaluhan natin. Dahil sila ang nagsisecure ng seguridad natin dito sa bansa natin. Huwag natin naman silang ipitin, i-balance na lang natin. Yun po ang magiging sitwasyon natin sa panggobyerno natin. At hindi ko papayagan. Actually, bago pa naging presidente si Duterte, congressman pa lang ako, kumukulikta na ako ng mga accomplishment ng achievement ng mga pulis, yung mahuhuli sa droga. Yun po ang aking, hindi po ako nagsasalita ng tapos pero may mga ebidensya po ako dahil mga papers, hindi po nagsisinungaling yung kung anong date, anong year. 2011, 12, 13. Maraming salamat po. Ginoong Mangondato. Maraming salamat sa ito pong EJK ay ngayon lang nangyari o kaya nalaman ng mga tao nung magkaroon tayo ng maraming pangyayaring namamatay dito sa Metro Manila na
nakikita natin yung mga tao na hindi natin alam kung ito ay mga may kasalanan ba o hindi, o kaya naligaw lang yung mga tao naghahanap sa mga hinahanap nilang mga tao na konektado sa droga o mga kriminalidad, ay nasasayang yung buhay ng isang tao. Itong AGK ay noon pa nangyayari ito sa aming bansa, sa aming lugar sa Mindanao. Matagal na ang panahon na maraming mga tao na namatay doon na hindi man lang nalaman dito sa Maynila ang pangyayari. Hindi lang 10,000, hindi lang 20,000, kundi daang libo po ang namamatay na hindi na alam. Kaya po, ang buhay ng isang tao ay karapatan po ng bawat isang Pilipino na dapat protektahan ng ating pamahalaan. Kung may kasalanan man sila, dalhin sila sa hustisya, at kung may parusa, ipatong sa kanila, ibigay sa kanila kung ano ang kaparusahan dahil po sa kasalanan nila. Pero buhay ng tao ay binigay ng Diyos na sila ay upang mamuhay dito sa mundo para palawigin yung kanilang gustong mangyari sa buhay nila at ng kanilang mga pamilya. Hindi po dapat kitilin yung buhay ng ating mga Pilipino. Dr. Montemayor. Salamat po. Tungkol sa extrajudicial killing, narinig natin na very obvious naman. No? You don't need further investigation to affirm it. No? Meron pong tinatawag dyan, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Walang tao na magde-deny niyan. Meron po yan. Ever since nung panahon pa ni na Marcos at saka hanggang ngayon, meron po yan. Now, if you need further investigation, alam nyo, hintayin nyo matapos yung Duterte administration. Yung mismo mga pulis ang magsasabi na meron. Pangalawa, napakaraming umiiyak, napakaraming tumatangis na mga kamag-anak na nagsasabi ang kanilang anak, ang kanilang kamag-anak ay pinatay. Alam nyo, meron pa ba due process ngayon? Wala na. No? Alam nyo, red tagging rampant. Mga estudyante, ang babata, ma-involve lang sa left organization, dire-red tag na. Lalo na, ang Supreme Court nakikipag-collude sa gobyerno natin, Section 4 and 25 lang ang tinanggal. That still remains not as a red tagging instrument, itong anti-terrorism law. Isa pa po, no? The government, no, yung extrajudicial killing, alam naman about isa sa inyo eh. Kahit yung mga baliw sa mental hospital, alam yan. Tandaan nyo, the government is committing human rights violation right and left. Ano pa? Mandatory vaccination. Ayaw ng mga tao, pinipilit nila. Bakit kayo ng gobyerno natin? Naging numb na, naging manhid na ang konsyensya ng ating gobyerno para pakinggan ang mga tumatangis, umiiyak na mga mamamayan, namamatay, nahihirapan, at hanggang ngayon hindi malaman ng ating gobyerno kung bakit ano ang dahilan. Kung mararapatin po ninyo, meron tayong 2 rebuttal pero in the form of a follow-up question. May 2 organisasyon, ang Amnesty International and Human Rights Watch Philippines, ang nananawagan sa mga kandidato para sa pagka-presidente na mangako na palayain si Senador Laila de Lima kapag sila ay manalo. 1, 2, okay. Go ahead, Mayor Isko and Calyod. Senator Laila de Lima deserves to have a day in the court and ma-practice niya yung kanyang karapatan. Lahat ng uri ng pagtatanggol sa sarili, dapat magamit to ni Senator Laila de Lima. And I guarantee you, Senator Laila de Lima, under my watch, she will have it. Calyodi? Dapat palayain si Senator de Lima. Ang naganap sa kanyang pagpapakulong ay binggansya ni Duterte dahil sa kanyang ginawang pag-iimbestiga sa Davao. At yan ang isang katangian ng ating Pangulo ngayon. Na pagka bumabati ko sa kanya, kanyang ipinakukulong o kaya naman kanyang titirahin. Marami yan. Sa media, pati sa media, sa ABS-CBN, lahat
tinitira niya. At yun yung katangian ng gobyerno natin ngayon na ang paraan ay pananakot. Kaya si De Lima dapat palayain. We have two opportunities for a rebuttal more. Senator Pacquiao. Alam niyo po, nakausap ko yung kapartner ni Laila de Lima, no? Si Dayan. At nag-confess talaga na naghatid siya ng pera. Nagtumanggap siya ng pera. Pero mahirap naman po yun kung hindi natin idadaan sa due process. Parang hindi natin nirespeto yung constitution natin. Pabilisin yung trial para makalabas na siya kung wala siyang kasalanan. Kung may kasalanan siya, di mahatulan siya ng sentensya, mahatulan siya. Yun po ang kailangan natin, due process, pabilisin. Dahil tumatagal lang dyan, nakabinbin lang, hindi naman na-resolve yung problema. Lenny, you have 30 seconds. Ako nasabi na ni Calyodi, ni Mayor Isko, saka ni Senator Manny. Pero yung sa akin, yung rebuttal ko sana, dagdag dun sa sinabi ni Senator Manny dun sa una, na tungkol sa agreement ko na mag-shift ng focus. Na pag tiningnan kasi natin, nasa ICAD ako, nakita ko na yung pinaka-focus talaga sa war on drugs, street level enforcement. Pero dapat talaga bigyan ng atensyon yung supply constriction. Kasi pag tiningnan natin yung datos, napakababa ng percentage ng supply na nakakurtail natin. Okay, dumako na tayo sa susunod na katanungan. At ang mga sasagot ay sila Ginoong Gonzales, Senator Lacson at Mayor Isko. Sang-ayon ba kayo na palakasin ang Commission on Human Rights, partikular ang pagbibigay sa komisyon ng quasi-judicial function at ang paniniguro ng kanyang fiscal autonomy, gaya ng ibang constitutional Alright, check pa natin. commissions at ng hudikatura? Alright, Mr. Gonzales, your 2 minutes starts now. Ay payag na payag po ako dyan. Kailangan po talaga yung mga poder na nabanggit ay ibigay natin sa Human Rights Commission. Lalong-lalo po sa panahon na umiiral dito sa ating ngayon. Napakahirap po ang kalagayan ng ating Human Rights Commission. Dapat po dagdagan talaga ng pondo yan. Dagdagan ng mga necessary authority para maipatupad ang kanyang patungkulan. Siguro po ang maidadagdag ko lamang ay may mga bagay po na nagpapalubha ng violation ng ating human rights sa Pilipinas. At ito po sana, hindi ko po alam kung ito ay magiging sakop ng responsibilidad ng Human Rights Commission. Pero kunyari po dyan sa droga, ay nakikita po natin na marami sa gumagamit dyan. Ay naniniwala na ito ay pangangailangan nila para makapaghanap buhay. Kasi kunyari po yung mga driver, ang hahaba ng oras na nagdadrive, para daw po sila makapag-drive ng tama, kumukuha ng kaunting droga para huwag makatulog. Yan po ay suliraning ekonomiya na. Kailangan po yung Department of Labor, tinitignan natin yung kalagayan na po ng iba dating mga magagawa na medyo napipilitang abusuhin na yung sarili. Yan po ay tinitignan din, hindi lamang po ng Human Rights Commission. Tapos na po. Senator Lacson, your 2 minutes start. Sa loob po ng maraming taon, ako yung sponsor ng budget ng Commission on Human Rights. Siguro mga 4-5 taon. At taon-taon, ino-augment ko po yung kanilang budget kasi nakakawa, napakaliit, measly yung kanilang budget. At kapag sila humiling sa akin bilang vice chairman at siya nagde-defend ng kanilang budget, lagi ko pong dinadagdagan. At tama po yun, dapat palakasin natin ang ginagawa, yung parang i-enhance natin, i-strengthen natin ng Commission on Human Rights. Dangan nga lang, hindi natin sila pwedeng bigyan ng prosecutorial powers. Wala po sa mandate nila yon. Baka meron tayong problema sa ating Constitution kasi nasa Constitution din ang paglikha ng Commission on Human Rights. So tulungan na natin sila para magawa nila ng mas maayos ang kanilang trabaho. At isa nga yun sa ginagawa ko, taon-taon, in-augment ko kanilang budget para maging mas mabisa yung kanilang pagtugon
sa kanilang mandato under the Constitution and under the law. Salamat po. Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator, says Drilon. Yes, we will support it. We will fund it. Ample funding. Kung paano sila maging epektibo. Pero, Madam Moderator, more than yung karapatang pantao, the way a lot of people understand it, gusto kong balikan yung inyong punto kanina. Bakit ba hindi lumalapit sa bituka ang karapatang pantao? Siguro, mas maganda, while at the same time, binibigyan natin ng pondo, maproteksyonan ng karapatang pantao ng bawat Pilipino, at the same time, karapatan din ng tao na makapamuhay na mapayapa, may masisilungan, may maayos na edukasyon, may trabaho, kapanatagan sa pamumuhay. I think yung karapatang pantao, the way I look at it, is sa pangkalahatan, karapatan ng bawat Pilipino na makapamuhay ng mapayapa, masagana, at may oportunidad at pagkakapantay-pantay sa mata ng batas. Hindi sa mga makapangyarihan lamang na nabibigay ang pabor. And again, I'll go back to the last question with regard to Senator Laila de Lima. She will avail all her rights under our law, under the Constitution, of any person, any Filipino. Bibigay ko sa kanya yon upang maipagtanggol niya ang sarili niya. At the same time, tao muna. Yung kapanatagan, kasaganahan, oportunidad, at pagkakapantay-pantay o what we call social justice. Na nakita ko sa pag-ikot ko sa buong Pilipinas, maraming napagkakaitan ng mga kababayan natin sa Mindanao, Visayas at ibang bahagi ng Luzon ng pagkakataon ng programa ng gobyerno. I think yun ang pinaka-importanting human rights for me. Thank you. Okay, we are now opening for rebuttal. Calyodi and naku tatlo. Who will help me here? We only have room for 2. Who was first? Mr. Montemayor was first, I'm told. So it's Calyodi and Mr. Montemayor. 30 seconds. Okay, gusto ko lang suportahan yung binanggit ni Mayor Isko. Pero gusto kong linawin na hanggat mayroong ang political system natin ngayon ay sabwatan ng mga dynasty at saka ng mga big business sa ating bansa na gustong i-maintain yung status quo at doon ginagamit yung ating mga militar at pulis, talagang hindi mawawala yung pag-violate sa karapatang pantao ng bawat isa. Lahat ng mga naghahangad ng pagbabago ay susupilit at titirahin. Kaya kailangan ng pagbabago. Mr. Montemayor. Ang Commission on Human Rights, isa sa mga important accountability bodies natin. Kaya dapat mabigyan ng quasi-judicial power. Ang quasi-judicial power, it is the power and the ability to hear and decide. Eh napakalawak na, napakaraming human rights violation. Number 2, napaka-importante, hindi makakarry out yan kung hindi natin mabigyan ng fiscal autonomy. Thank you, Mr. Montemayor. We're now closing this segment, but marami pa po katanungan at opportunity para mag-rebut. Maraming salamat. For the 5th and final topic, pag-uusapan naman ang tungkol sa seguridad ng mga pangunahing pangangailangan. Pagkain, malinis na tubig, enerhiya. Palalim na ng palalim ang diskusyon, kaya huwag po kayong bibitaw dahil magbabalik po kami dito sa Pilipinas Debates 2022. The point. 81.95% lamang ng rehistradong botante ang bumoto. Higit 9 milyong tao ang maaaring nakapagbago ng resulta ng nagdaang 2016 election. Ang boto mo ay maaaring magdulot ng pagbabago. Huwag mo itong sayangin. Kaya't bumoto na sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Alright, mga kabombo, Star Nation, balik tayo sa kunting pagbabalik tanaw dito, yung natalakay sa usaping karapatang pantao, yung issue pa rin sa war on drugs at administrasyon, yung issue din dito sa tinatawag na extrajudicial killings,
itong usapin din sa nakakulong na Sir Laila de Lima, abay naging sentro din ng kanilang mga balitaktakan na House Data Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. At medyo umagaw ng pansin. Itong isang punto dito, Bombo Elmar, yung sabi ni Senator Manny Pacquiao, yung unti-unting panunumbalik ng iligal na droga dahil daw patapos na ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero may sundot siya dito, Bombo Elmar. Sabi niya, lalot yung kumbaga sa mga survey, yung leading daw sa survey, nauugnay sa issue ng illegal na droga. Pero wala naman siyang pinangalanan, Bombo Elmar. Okay, Bobo Dennis, natalakay rin yung issue dyan sa tinatawag na anti-terror law na controversial. Yung red tagging, Bombo Dennis, na lately naging paborito ring usapin. At itong si Montemayor, umagaw sa pansin, na lako si Calyode, buwagin itong LCAC na yan, Bombo Dennis. Oo, so ilan yan sa kanilang gustong kung sila maging presidente kung sakasakali. Pero si Senator Panfilo Lacson, kaya namang todo depensa itong bagong batas na anti-terror law, Bombo Dennis. Ganun na nga. Lalo't siya yung main proponent niyan at sinabi niya na importante rin yung ating kampanya laban sa terorismo. At yan ay kakibat ng pag-asenso ng ating bayan. Dapat yung aspetong pang-seguridad. Alam natin na si Senator Lacson yung nagsulong ng anti-terror law at yan naman ay nadala pa hanggang sa Korte Suprema at inalis yung ilang bahagi ng naturang batas at ngayon effective siya, Bombo Elmar. Para na rin sa kabatiran ng ating mga kababayan, effective po itong batas na ito at na bit-bit na ho ito hanggang dyan sa Korte Suprema na resolve na rin, Bombo Elmar. Okay, balikan ko itong usapin kay Senator Laila de Lima nakakulong. So sinong gustong palayain siya, Bombo Dennis? Calyode, gusto niyang palayain, ano? Okay, babalikan natin yan. Balik muna tayo sa COMELEC sa debate sa 2022. Sa kung sino ang iboboto mong Pangulo sa Mayo. Oo man o hindi pa, tumutok pa rin dito sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating Pilipinas Debates 2022. At ngayon naman, we will move on to the next part of our presidential debate. Presidential boss, handa na po ba kayo? Let us now continue with our next question at ito'y ukol sa climate change at renewable energy. Ang mauunang sasagot ay si Attorney Montemayor, sunod ay si Senador Manny Pacquiao at pangatlo si Ginoong Faisal Mangondato. Dating nangunguna ang Pilipinas sa COP o Conference of Parties Negotiations ukol sa climate change. Subalit marami ang pagkukulang natin upang tayo ay makapag-ambag ng solusyon sa pagbabago ng klima. Isa sa mga posibleng solusyon ang pagtataguyod ng mga renewable sources of energy. Ano ang inyong plano upang mataguyod ang pagtatayo at pagpapalaganap ng mga ganitong uri ng enerhiya? Ang unang sasagot po ay si Ginoong Leonie de Guzman, susunod ay si VP Leni Robredo at pangatlo ay si Ginoong Abella. Adyodi. Maraming salamat. May batas na tayo na dapat ay lumipat na sa renewable energy 2008 pa. Pero ang problema, walang political will yung ating gobyerno para ipatupad ito. Kasi ang mas gusto ng ating pamahalaan na nagpalit-palit ay pagkakitaan talaga itong fossil fuel, lalo na yung coal plant na kumikita sila ng limpak-limpak dyan. Pero hindi konsiderasyon sa paglikha niyan yung climate change na nangyayari ngayon. Kaya dapat ay magkaroon na ng matibay na desisyon upang i-go away na. Bitawan na natin yung coal plant lalo na dahil itong pinakamaruming source of energy. At itong fossil fuel ay alisin natin. Then paspasan natin yung paglipat doon sa renewable energy. Ganun ang ating gawin dahil tayo naman, ang ating bansa ay pinagpala dahil napakarami natin ng source ng renewable energy dito sa ating bansa. At yun ang ating gawin dahil makakatugon pa rin tayo o makakatugon tayo doon sa
kampanya ng buong mundo, hindi lang ng ating mga kababayan, kundi ng buong mundo, para labanan itong climate crisis. Meron tayong climate emergency ngayon at ang ating bansa ay pinaka-vulnerable dahil ito yata, sabi ko lagi, ay expressway ng bagyo dahil dumadaan dito sa ating bansa ang 20 na bagyo taon-taon. At yan ay papalakas ng papalakas dahil lumalabas sa study na yan ay resulta ng global warming. Kaya dapat tayong mga Pilipino ay magbigay ng mataas na kontribusyon upang malabanan natin itong climate change sa ating bansa. At ang pangunahan ng gobyerno ang pagpopondo para doon sa renewable energy. Ang susunod po ay si VP Lenny. Meron tayong obligasyon sa COP26 na by 2050, dapat carbon neutral na tayo. Pero pag tiningnan natin, hindi pa klaro yung roadmap natin papunta sa 2050. Hindi klaro yung mga milestones na kailangan na-achieve natin. Dapat sana meron na tayong after 5 years, after 10 years, ano na ba yung dapat na energy mix natin. Pag tiningnan natin ngayon, many years ago, 34% na yung renewable sa ating energy mix. Pero ngayon, bumaba, naging 20% na lang siya. So unang-unang dapat natin gawin, ayusin yung roadmap. Ano ba yung mga target na milestones natin every few years para yung target natin papunta doon. At talagang klaro sa atin na papunta na tayo sa pagiging carbon neutral. So dapat pinaghahandaan na natin, paano ba tayo magta-transition sa isang talagang fossil fuel dependent na source ng electricity hanggang sa pagiging carbon neutral. Ang nakikita natin, kailangan, hindi kaagad kasi ito mabibigla. Hindi mabibigla dahil i-develop mo pa ito, maghahanap ka pa ng sources. So paano ba tayo nagta-transition? Ang sinasabi ng mga eksperto, yung pinaka-chance natin ngayon talagang yung liquefied natural gas. Pero pag tinignan natin, halimbawa yung Malampaya, paubos na yung supply. Pero yung mga service contracts ay hindi pa din na-award hanggang ngayon. Alam natin na it takes a few years bago ito maayos, hindi siya basta-basta. So ang dapat unang gawin, asikasuhin na yung mga service contracts, asikasuhin na yung mga sources ng renewables. Alam na natin na papunta na tayo doon, so dapat mag-invest na tayo. Gaya na sabi ni Calyodi, meron ng batas patungkol dito. So kailangan i-implement natin yung batas para maabot natin yung ating pagiging carbon neutral by 2050. Noong Abella, your 2 minutes Yes, ma'am. starts now. Salamat po, Madam VP. I agree with her, no, yung kanyang the importance of a roadmap. Kaya po ang flagship project po natin, administrasyon natin ay to make agriculture a mega industry na kung saan po talagang incorporated ang transition from fossil fuels to renewables, no? To develop, for example, solar, wind, turbine, and also biomass, no? Unahin po natin to, and well, we're open to consideration about nuclear, pero right now kasi while there are risks involved, kailangan mas mahalaga po na i-develop natin yung renewables. Ngayon, hindi lang po yan, ang kailangan din po talaga natin is ang ginawa po natin is to pantayan po itong the whole aspect of agriculture as becoming a major industry as a powerhouse, ay tapatan po natin siya ng na tinatawag natin na matatag na bayan. Meaning to say a resilient nation in where we want to challenge. Hinihikayat po natin na yung ating mga kabataan, ages 18 to 35, na sumali po sila sa nation building. And when we talk about nation building, hindi lang po ang pinag-uusapan natin yung mga teorya o ideolohiya, kundi kailangan po natin silang i-involve, no? It doesn't have to be hinihikayat po natin ng National Volunteer Corps to act like a parang Peace Corps, a local Peace Corps, na kung saan kasama din sila not just in community building, but also in the renewing, for example, being engaged in reforestation, planting of mangroves, coastlands, para po maging lifestyle po ng ating kabataan ang pag-aalaga ng ating environment at saka just to make sure that we do have a resilient nation. I'm now opening the floor for rebuttal.
Ang una si Dr. Montemayor and Mayor Isko. Dalawa lang po. Thank you po. Alam niyo po, madali nating sabihin na ang obligation ng Pilipinas, no? Sa climate change. Pero tandaan natin na tayo ang recipient ng impact ng global warming at saka climate change. Yolanda, Ondo, you have it all, no? At tandaan natin, hindi lang naman tayo ang this is a global problem. Tandaan natin, meron tinatawag na climate justice na dapat tayong bayaran sa mga pinagagawa ng Amerika at saka China at saka yung climate finance. Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator says. Gusto ko lang susugan yung agriculture na sinasabi ni Secretary Abella. I will adopt on what Germany and Netherlands is doing right now. Agrivoltaic system. We're in two-prong. You produce food, you produce energy, and clean, renewable energy. This thing is existing in the boundary of Netherlands and Germany. And this is adaptable in our geography because we are a tropical country, we have so much sun, and we can harness the power of the sun to produce energy. Okay, susunod po ang patungkol naman sa tubig, water supply. Ang unang sasagot ay si Ginoong Isko Moreno, pangalawa si Mr. Gonzales at pangatlo ay si Senador Lacson. Isa sa mga kinikilalang problema dala ng climate change ay ang supply ng tubig, lalo na ng malinis at ligtas na inuming tubig. Ano ang inyong plano upang masiguro ang sapat at ligtas na water supply para sa bansa? Hindi lamang para sa inuming tubig, kundi pati na rin sa pangangailangan ng agricultural at fisheries sector. Mayor Isko, 2 minutes. Thank you, Madam Moderator says. Yes, I agree with that data. In fact, in the Northern Luzon, 33% lang ang may access to clean, potable water. In Mindanao, there is a portion in the area of that island, 8% lang. Kaya ang daming sakit na nakukuha, stomach ache, and diarrhea in the region. So ako po, mga kababayan, we will make this watershed protected. If we can rebuild and make it better for efficient use of it in two-prong again. You have water for irrigation and you have water for energy source, then I will invest in that. May awa ang Diyos, ito naman yung ating mga existing cooperative o whether pag-aari ng mga malalaking korporasyon, we will ask them to invest and access para sa ma-access yung bahay ng clean, potable water. Hindi pwedeng yung nahihirati na sila sa kita, ayaw na nila mag-reinvest. We must ask them. Anyway, if they are not, maybe I'll review their contracts. Make sure that every Filipino family or every Filipino household must have an access to clean, potable water. We are not Somalia. And the irony of all these things, we're talking of big things, big development. Yung basic access to clean, potable water is not yet there. Hindi pa nararamdaman ng iba nating kababayan sa Mindanao, Visayas, at some portion of Northern Luzon. And sad to say, and it's existing, and I guarantee you, I will look into it and invest on it for our farmers and for the household of every Filipino families. Ginoong Gonzales. Alam niyo po, nakikita natin, nagigipit tayo sa tubig. Pero palagay ko, mayroon pa po tayong panahon para hindi talaga mangyari yan kung mag-homework lang tayo ng konti. Nung ako po ay maging Defense Secretary, ang una ko pong naharap na problema ay yung kinakapos ng tubig. Pero nung tinanong ko naman po ang ating mga eksperto, talaga bang kinakapos ng tubig? Ang sinabi nila sa katotohanan po, 50% ng tubig na nanggagaling sa ating mga supplies ay natatapon. Kasi luma na po ang mga tubo dahil dinadaanan ng mga tubig. Kaya nung pinarepair po namin yan, panahon ni President Aquino, na-repair na po yung tubig. Nadagdagan ng 50% ang supply ng tubig sa Maynila.
Yan po ay milyon-milyong galon ang itinatapon kung hindi inaayos. Ewan ko po kung nire-repair ulit. Pangalawa po, bakit po ba natin pinipilit? Kunyari, dito sa atin, yung mga dam natin, lagi pong nag-aagawan sa tubig, yung para sa mga kabahayan at para gamitin sa agrikultura. Away po lagi yan. Pinagtatalunan ilang porsyento para sa agrikultura, ilan ang porsyento sa mga bahay. Pero ang nakakatawa po dito, marami na po tayo namang lugar sa Pilipinas na pwede tayong agrikultura. Nakatakot-takot ang tubig. Pero hindi po natin inilalagay doon ng agrikultura. Nagpipilit po tayo sa mga lugar na walang tubig, na nangangailangan ng tubig na dapat ay napupunta sa mga kabahayan. Ang tingin po natin, sa tingin ko, kailangan po national planning. Tingnan natin, magtanim tayo doon sa may tubig. At yung tubig na nakukuha natin dito, ilagay natin sa mga kabahayan. Senator Lacson, your 2 minutes. Unahin ko muna ang irigasyon. 3.128 million hectares ng ating mga lupa irrigable. Pero 66% pa lamang ang irrigated. Ang cost ng pag-irrigate sa isang hektarya, nasa mga 300,000 pesos. Kaya nating i-irrigate ang lahat ng ating irrigable lands. Ang bansang Israel, 2.2 million hectares. Pero nag-export sila ng prutas. Bakit? Dahil sa R&D, yung research and development nila, suportado ng gobyerno. Ang problema natin, alam niyo ba kung magkano lamang ang sinusuporta o bahagi sa national budget para sa ating research and development? 0.4%. Napakaliit. Ang international standard dapat nasa mga 2% man lamang. Bakit hindi natin suportahan? Kasi maraming teknolohiya. Yung catch basin na limbawa, sagana tayo sa ulan. 50% of our cities and municipalities nasa coastal areas. Hindi pa tayo kinukulang sa tubig. Sagana tayo sa ulan. Pero natatapon, sabi nga ni Secretary Gonzales, naaksaya. Bakit hindi tayo mag-invest ng mas malaking halaga sa ating national budget para sa research and development na sa ganon, ating ipunin yung mga nasasayang na tubig galing sa ulan at pakinabangan ng ating mga kababayan, hindi lamang sa irigasyon ng ating agrikultura, kundi sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. The floor is now open for rebuttal. Senator Pacquiao, VP Lenny. Sa next round na lang po. Alam niyo po, pagdating sa usapin ng tubig, talagang importante yan dahil ang tao hindi hindi ka tatagal kung walang tubig. Tumatagal ka kahit walang pagkain basta may tubig lang. Pero ang point dito is kailangan magkaroon talaga ng regulatory sa pagdating sa tubig. Kasi pagdating, naka-imbestiga ako niyan, tulakan ng tulakan kung sinong in charge sa pag-manage ng tubig. Kaya kailangan natin ng Department of Water. Importante po yan para ma-manage talaga yung gusto ang tubig natin. Lenny? Ako agree po ako sa sinabi nila, pero ito gusto ko lang i-emphasize na malaki na yung problema natin ngayon sa tubig, lalong lalaki pa. At kaya po, nung nilatag namin yung aming programa, isa sa mga priority infrastructure projects natin, talagang water resource management, saka paghanap talaga ng new sources of water. Meron na po ngayong mga existing na mga studies. Halimbawa, meron isang existing study na ina-identify niya na yung mga malalaking mga rivers natin na pwedeng dun mag-source ng tubig. Kailangan na lang talagang pondohan. Kaya ito po magiging priority natin ito. Alright, dumako naman tayo sa food security. Ang mauunang sasagot ay si Ginoong Montemayor, susunod si si Senador Manny Pacquiao, at pangatlo ay si Ginoong Mangondato. Naapektuhan ng klima ang ating agrikultura at iba pang pinagkukunan ng pagkain gaya ng yamang dagat. Ito'y higit pang lalala habang tumitindi ang pagbabago sa klima. Lalong mahihirapan ang gobyerno pawiin ang kahirapan sa Pilipinas. Ano-anong mga programa ang isusulong ng inyong administrasyon para masigurado na parating mapapangalagaan ang nutrisyon ng ating mga kababayan at may abot kayang halaga na pagkain lalo na ang ating mga mahihirap? Ginoong Montemayor, 2 minutes. Maraming salamat po. For food security, i-develop natin ang agrikultura natin. We will go back
to our core competence before. Alam niyo po, 40 years ago, number one tayo sa agriculture. It contributes 20 to 22% of our GDP. Now, napakasaklap ngayon. 5% lang ang ating farming, fisheries, and forestry combined. Sakit ng ulo talaga na pinabayaan ng 5 or 6 administration ang ating agrikultura. Naiwan na tayo ng naiwan ng Vietnam and Thailand. Alam niyo po, dapat maging agresibo na tayo, no? If I will, Lord willing, if I will become the President of the Republic, we will be aggressive to prepare the country in the future problems of food shortage. Tandaan natin, we cannot forever rely on other countries kagaya ng rice natin, no? Yung tanggalin na natin yung rice tarification, no? Nagpapahirap sa ating mga magsasaka. We will be self-sufficient. Pangalawa, no, I would like to address the impact of climate change on food security. Alam niyo po, ang nagpapabagsak, no, yung mga drought, famine, typhoons, napakaraming mga disaster brought about by climate change. Now, tutukan nating mabuti yan, ha? At alam nyo, this is just a vicious cycle. Climate change, impact on the environment, impact on or magkakaroon ng global warming, then there will be food shortage. This is just a vicious cycle at kailangan nating i-emphasize to sa mga future generations. Senator Pacquiao. Ay pong salamat. Ang atin pong kailangan tutukan itong tinatawag nating PDC. Ano ba yung PDC? Hindi po ito post-dated check. Ano po ito? Production, distribution, and consumption. Kaya po nagkaroon tayo ng shortage pagdating po sa food security o ang mga basic commodities dito sa ating bansa dahil hindi po tayo nakatutok dyan sa production. Ang gusto natin, mag-import para mas madali. Pag nag-import tayo, mahirapan at pinapatay natin ang pangkabuhayan ng mga farmers natin. Hindi lamang farmers, pati yung mga fisher folks natin. Kaya sinasabi ko nga, nakakahiya kung import tayo ng import. Kasama po yan sa ini-explain ko yung 4 elements of GDP. Yung pang-apat doon, yung net export. Pag sinabing net export, mas marami yung ini-export natin kaysa ini-import natin. Nag-i-import tayo because we have agreement to other country but hindi talaga natin needs yung ini-import natin. Kumbaga wala tayong pagkukulang. Kundi instead, mas malaki ang ating ini-export dahil sobra-sobra masagana ang ating ani. Pangalawa, pag ganun ang mangyayari, nakakatulong tayo, masagana ang buhay ng mga farmers, ating mga fisher folks, natutulungan pa natin. And grabe talaga yung ating gobyerno na unang-una, ang pundo ng ating gobyerno, wala rin. Walang budget. Puro walang budget ang ating gobyerno na pero maraming nananakaw. Bilyon-bilyon ang nananakaw na sa gobyerno. At pangalawa, binabaliwalaan natin yung mga farmers at mga fisher folks na sila ang malaking utang na loob natin dahil sila ang breadwinner. Kung hindi sa kanila, hindi tayo makakain ng 3 times a day. Yung kinakain natin 3 beses ang araw dahil po yan sa mga farmers. Kaya tanawin natin ang utang na loob yung mga kinakain natin sa mga farmers. Huwag natin yung magpa-import-import pa. Salamat po. Ginoong Mangundato. Food security. Kailangan po ito sa lahat. Pero kung titingnan mo yung naiprograma sa General Appropriation Act, yung agrikultura ay pangwalo lamang po sa prioridad ng gobyerno. Imbes na yon ang kapital ng ating bansa na agrikultura, ay hindi natin maintindihan na tayo ay nangangailangan ng pagkain, nangangailangan tayo ng isda, pero ginugusto pa na ng ating gobyerno, pamahalaan na mag-angkat tayo sa ibang bansa. Kung titingnan natin ang ating dagat, ay ang laki po ng lawak ng dagat po natin. Bakit po tayo kinukulang? At yung lupain natin,
sa palay lamang, yung farming para sa farming sa palay ay 4 million farmland ang ating bansa meron. Kung meron lang na prioridad ang ating gobyerno dahil nakasandal po tayo sa pagkain, dapat po itong sa agrikultura ay gawing prioridad ng ating paglalagay ng pondo. Dahil po tayo ay isang agrikultura na bansa na magiging yung ekonomiya natin ay lalakas kapag malakas ang ating industriya, agrikultura, magkakaroon tayo ng industriya, magkakaroon tayo ng mga programang magaganda ang ating pamahalaan. Dahil po hindi ito nakukuha sa sistemang ito, ay kailangan po magkaroon tayo ng bagong sistema na ito ang federalismo doon sa Bayanihan Constitution na binuo ni na C.J. Puno na at ang late Tapos Senator po, inyong oras. Pimentel po. Maraming salamat po. Bilang rebuttal, kung maaari lang maging specific, kunyari sa dagat, tulong nyo ba ang mariculture o tutulungan ang mga mangingisda sa karagatan? Kung sa agrikultura ba, tutulong nyo ang patuloy na pagtanim sa palay o dapat bang ibahin ang prioridad? Si Calyodi and Mayor Isko. Para specific, dapat nating i-freeze yung mga kasunduan sa WTO na tayo pinag-aangkat ng mga produktong agrikultura. Kaya pumapasok dito ang sibuyas at bawang, kung ano-ano pa, na pumapatay sa ating mga magsasaka. Pangalawa, dapat magkaroon tayo ng national land use para yung 30% ng ating agricultural land na binigay sa mga magmimina na binubungkal ngayon ay dapat natin ipatigil at gawin nating agriculture at taniman ng ating pagkain. Yung support doon sa ating mga magsasaka, dapat taasan natin yung budget doon sa ating mga magsasaka na napakaliit ngayon. Yun ang siguro 3 bagay na dapat nating gawin. Thank you, Madam Moderator says. Una, tax cuts, oil and energy. Second, ayuda sa fertilizer ng magsasaka. From 900 now it's 2,600. We have to subsidize yung fertilizer ng magsasaka. 3 years, pangatlo, 3 years moratorium ng land conversion. Pang-apat, higit sa lahat, yung smuggling dapat masawata, importation dapat limitahan. Alright, maraming salamat sa ating mga kandidato. Talagang kulang na kulang ang oras kung gusto nyo talagang busisiin ang kanilang mga plataforma. Sa aming pagbabalik po, Pilipinas, ang closing statements ng bawat isa sa ating mga presidentiables. Stay tuned and we will be right back dito pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Narito ang Candidate Profile Dashboard na gawa ng Vote Pilipinas, ang opisyal na information campaign partner ng Commission on Elections. Taglay ng Candidate Profile Dashboard ang mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo at mga senador. Mula sa kanilang karanasang politikal at profesional, mga batas na naiambag o naipatupad, hanggang sa tindig nila sa mahahalagang issue, upang bigyan ka ng mas malawak na perspektiba sa mga kandidatong nais mong iboto. Bisitahin ang www.votepilipinas.com para sa mas komprehensibong impormasyon sa mga kandidato sa darating na May 9 elections. Maging isang informed voter. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Alright, mga kabombo kay Star Nation, na iraos na rin yung huling katanungan para sa siyam na mga presidentiables. So pagbalik nito, Bombo Dennis, mga kabombo, ay ang parting messages na ng ating mga presidentiables. Sa katatapos lamang dito, natalakay pa rin yung mahalagang usapin nga dito sa food security, lalo na yung kakulangan ng tubig na naranasan sa maraming krisis. Latong panahon na itong summer season, tag-init Bombo Dennis. So nagbigay ng mga komentaryo at kanilang mga solusyon kung sakaling maging presidente itong mga tumatakbo sa pagkandidato hasta Bombo Dennis. Ayun, interesting part ito, Bombo Elmar. Dahil ito na yung part na sinasabing
malapit sa sikmura ng mga karaniwan tao. At dito ay talagang literal, na kinakailangan talaga ito. Sa'yo muna, Bombo Elmar. Parang ikaw, kailangan mo uminom ng tubig, Bombo Dennis. Sabi nga nito, talagang literal na kailangan. So, yung sinasabi naman ng mga kandidato, katulad ito kay Mayor Isko, dapat mag-invest ng husto sa potable water na sabi nga rito, marami naman tubig ang Pilipinas. Nasa pag-ulan ay nasa lugar tayo na halos sa averages 20 na mga bagyo at dinadala ng Pilipinas. Pero pagsapit nitong panahon ito, ay nagkukulang na tayo ng tubig. So anong dapat natin gawin? Kay Secretary Gonzales ay kailangan daw na magkaroon ng national planning talaga rito. Dahil sabi niya, 50% yung natatapon daw sa ating tubig. Kay Senator Ping Lacson siya sabi niya na dapat pagtuunan yung research and development. Dahil sa kokonting porsyento lamang sa pundo ng ating bansa ang iniukol. Samantalang ibang mga bansa, Bombo Dennis, ang sinasabi ay malilit ang yung mga disyerto ng mga bansa na yan, Bombo Dennis, maliit lamang yung hektarya ng lupa. Pero bakit hindi sila nagkukulang sa tubig, Bombo Dennis? Because of research and development, may solusyon, pero tayo ay kulang sa pag-ukulang panahon dito, Bombo Dennis. May mga naririnig nga tayong proposal, Bombo Elmar. Yung manggagaling sa dagat, yung tubig, i-convert. Pero ang isa sa punto na narinig natin na interesting, yung sinasabi ni Mayor Isko Moreno, yung tungkol doon sa moratorium muna, doon sa land conversion. Malaki kasi epekto nito. Ito'y paksa tungkol doon sa food security, Bombo Elmar. At karamihan kasi doon sa mga land area. Bombo Dennis, puputulin lamang kita, Bombo Dennis. Balik na tayo. Ito na siguro yung panghuli dito sa kanilang pagbabalik naman ng COMELEC na debate. Itong balikan natin si Mrs. Drilon. Go ahead, please come back at COMELEC. Susunod na Pangulo. Huling bahagi na ng debate, gusto nyo pa bang mas makilala ang mga presidential hopefuls? Ituloy na natin. Ngayong gabi, we will close this presidential debate by giving each of them one last chance tonight to give their closing statements para sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Para sa closing statements ninyo, ang bawat isa ay bibigyan ng eksaktong 1 minuto. Kaya no? Ano ang inyong panghuling mensahe sa ating mga manonood? Ang unang sasagot dahil sa bunutan ay si Labor Leader Calyodi de Guzman. Your 60 seconds starts now. Maraming salamat sa ating mga kababayan. Nasubukan na nating lahat ang mga politiko na naging pangulo mula sa tuktok ng ating lipunan, mula sa hanay ng mga elitista. Pero pagkatapos ng kailang panunungkulan, naghahanap na tayo ng muli ng bagong magli-leader na dahil sa walang nagawa, palpak yung mga kanilang panunungkulan. Ulit-ulit yan, lahat ng klase na iboto na natin. Pero kailangan natin ay subukan naman ang ating sa eleksyong ito, yung mga manggagawa. Ito yung unang history sa ating kasaysayan na merong isang leader manggagawa na tumakbo bilang Pangulo. At ito yung pagkakataon upang sa ating mga mamayan na naghahangad ng pagbabago. Subukan natin ang ating magiging Pangulo mula sa hanay ng mga manggagawa, mula sa ibaba, hindi sa tuktok ng ating lipunan, kung gusto natin ng pagbabago. Yun lamang at maraming salamat sa inyong lahat. Next to answer, Mayor Isko Dumagozo, your 60 seconds starts now. Thank you, Madam Moderator Ses, for the time, and COMELEC, thank you very much. Happy Ramadan sa ating mga kapatid na Muslim. At mga kababayan, hanggang ngayon po, hindi ko sukat akalain na humarap sa inyo ngayon. Sino mag-aakala na ang isang basurero ay pwede maging kandidato bilang Pangulo? Mahirap isipin, pero hanggang ngayon hindi ko pa alam anong purpose ko sa mundo. Pero I guarantee you, tayo po ay nasa krisis. Ang kailangan natin ay crisis manager. My foreign policy is Filipino first policy. Tayo muna, mamamayan muna, bansa muna natin. Setting priority, tao. Kayo po, itatawid namin kayo ni Doc Willie Ong. May awa ang Diyos at sa tulong ninyo, bigyan ninyo ako ng pagkakataon na pamunuan ng ating bansa, itatawid namin kayo sa krisis na ito.
Next to answer, former Defense Secretary Norberto Gonzales. Your 60 seconds starts now. Marami pong salamat sa aking mga kababayan. Nagbabiral na daw po yung aking mga pinapaliwanag na pagbabago na dapat mangyari sa ating bayan at sa ating lipunan. Gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo na ang pagbabago po ay hindi nagagawa sa pangmadalian lamang. Kahit po tapos na ang eleksyon, dapat po ipinaglalaban po pa rin natin ang pagbabago na ninanais natin sa ating bayan. Kaya pinapakiusap ko po, kailangan na maipakita natin kung gaano na kalakas ang nagbibigay suporta sa ating pangarap. Kaya pagdating po ng eleksyon, medyo ipakita niyo po yan. Kakailanganin po natin, kahit tayo matalo, kakailanganin natin, basta makita lang kung gaano na kadami at kalakas ang nagsusulong ng tunay na pagbabago sa bayan natin. Senator Ping Lacson, your 1 minute starts now. The rigors and influence of money politics in this campaign and the opportunism and treachery that go with it, I keep asking this question. Is the Filipino still worth fighting for? Each time, I always get the same answer. Yes, the Filipino is worth fighting for. Mahal ko ang aking bayan. Handa ko ipagtanggol laban sa mga dayuhang mananakop at sa mga may kapangyarihan na nagsasamantala sa mga kapuspalad nating mga kababayan. Palagi naming naririnig, sayang daw ang boto sa mas kwalipikado dahil baka hindi lang manalo. Ang totoong sayang na boto ay para sa hindi karapat-dapat manalo at sa mga magnanakaw na dapat walang karapatang maluklok sa pwesto. Sa mga maawa na po tayo sa ating mga kababayang Pilipino. Mr. Faisal Maundato, your 1 minute starts now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa aking mga kapatid dyan sa Mindanao, yung nag-viral po na ako po ay sumasangayon sa kagustuhan ng same-sex marriage ay hindi po totoo na ako ay sumasangayon po dyan. Mga kababayan ko dito sa Pilipinas at sa labas ng ating bansa, ngayon ay ang ating ekonomiya ay mahinang-mahina po dahil sa malaki ang apektado sa ating politika dito sa ating bansa. Dapat po tayo ay mag-isip at itong lumang sistema na unitarian system ay dapat palitan na ng federalismo nang maitawid natin yung ating mga kababayan na mamuhay na mabuti dito sa ating bansa. Dr. Attorney Jose Montemayor, your 60 seconds starts now. Maraming salamat po. Dahil nasa mapanganib na lagay po tayo sa ating bansa, nasa pandemic pa po tayo, maraming problema, kailangan po ng dalawang bagay. Una ay dapat magsama-sama tayo. United we stand, but divided we fall. Isang tabi muna natin ang lahat ng mga bagay na nag-iiwalay, naghahati-hati sa atin. At pangalawa po ay kailangan nating magdasal. Pray, pray, pray. If God be for us, who can be against us? Sa gabay ng Diyos, ang bansay aayos. Kaya po mga kaibigan, mga kapatid, ang ituon natin ang ating pansin sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Yesus, dahil kung wala siya, wala tayong magagawa. Pero kung kasama natin siya, lahat ng bagay ay posible. Purihin po ang pangalan ng ating Panginoon. Senador Manny Pacquiao, your 60 seconds starts now. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa ibinigay na pagkakataon na ito. At bayan, bakit si Manny Pacquiao? Pagkahirapan ang pinag-usapan, sinasabi ko palagi, hindi po ito konsepto kay Manny Pacquiao. Ito po ay dinanas ko. Dinanas kong matulog sa kalye at magutom. Tubig lang inumin ko. Bayan, sinubukan na natin ang diploma ng Harvard.
Boston, Georgetown, o Oxford. Sinubukan na natin. Hiling ko sa inyong lahat, subukan naman natin ang University of Makati and Philippine Christian University. Makita ninyo kung paano ko ipakulong lahat ng mga kawatan dyan at paano ko paunlarin at bigyan ng opportunity ang bawat Pilipino, lalong-lalo na ang mga pamilya na walang sariling tahanan at hanap buhay. Maraming salamat, bayan. Vice President Leni Robredo, your 60 seconds starts now. Ang tunay na lakas hindi nanggagaling sa pera o makinarya, kundi sa pagkakaisa ng taong bayan. Nasaksihan ko ito sa mga kababayan natin na araw-araw nagbabanat ng buto para makamtan ang mga pangarap na pinagtrabahuhan nila. Nasasaksihan ko to bawat sakuna na nagbabayanihan para sumaklolo sa ating kapwa. Ngayon, nasasaksihan ko to ngayong kampanya. Sa mga nag-a-attend ng mga rallies kahit pinagbabawalan, sa mga gumagastos ng sariling pera, sa mga kumakatok sa mga pintuan para ayain yung ibang sumama. Ang dahilan ng lahat ng ito ay pag-asa. Pag-asa yung tumutulak sa atin na mangarap na sa dulo ng kadiliman ay may kaliwanagan. Pag-asa ang nagtutulak sa atin para makita natin na ngayon lumiliwanag na, ngayon liliwanag pa, at ngayong darating na halalan ang tatanglaw sa buong bayan, ilaw ng tahanan. At panghuli, former presidential spokesman Ernesto Abella, your 60 seconds starts now. Naniniwala po ako ng Pilipinas ay may tawag at tadhana. Na ang kahirapan po ay hindi swerte o tadhana. Ang kahirapan ay dahilan sa mga maling polisiya. So naniniwala po ako at pag nagkaisa tayo, pwede po mabago ang bayan. Pwede po tayo magkaroon ng isang Pilipinas na makatarungan, mapayapa at masaya. Naniniwala rin po ako na pag nagsama-sama tayo at ating pong nagkaisa po tayo, ay mangyayari po ang sinasabi sa ating pambansang awit na ito ay isang bayang magiliw na kung saan ang bayan natin ay isang magiging langit sa piling niya. Naniniwala po ako na if we make the right decisions, we can have a nation that's worthy of Filipinos and Filipinos worthy of our nation. Thank you very much. Muli maraming salamat sa ating 9 presidential hopefuls. Good luck po sa inyo and we truly appreciate your presence tonight. Subaybayan ninyo ang debate series na ito. Next debates will be on April 23. That's going to be the next vice presidential town hall debate po. And the last presidential town hall debate will be on April 24. Kung meron po kayong mga katanungan, kindly submit your questions by using the hashtag AskPilipinasDebates. Also, the replay of the presidential and vice presidential debates are available on COMELEC YouTube and Facebook. So yan ang mga kabombo, mga Ka-Star Nation. Maraming salamat dyan sa Commission on Elections sa COMELEC. At bago tayo magpaalam, mga Bombo Dennis, maraming salamat din sa naging kasama natin dyan sa iba pa nating mga kasamahan, ang ating Bombo Radio at Star FM News Team, dyan sa may bahagi naman ng Team Sofitel, dyan sa lungsod ng Pasay, at yung ating research team, ang technical side, ang ating Information Technology Department. Maraming salamat, Bombo Dennis. Yan, at maraming salamat din, Bombo Elmar, doon sa mga tumutok sa atin. Medyo mahaba-haba ito, no? Oo, at kung ikukumpara doon sa mga nakalipas, kumbaga ito, masyadong seryoso yung mga naging paksa dito. Ganun man, salamat doon sa mga kababayan natin tumutok na hindi pumatlang dito sa pakikinig at panonood sa atin via Facebook Live, YouTube Live at sa ating mga radio sets, no? Sa iba't ibang dako ng ating bansa. At yung nakatutok din, Bombo Elmar, sa pamamagitan ng ating Bombo mobile app. Maraming salamat po sa inyo. Sa pangalan ng coverage team ng Bombo Radio Philippines, nandiyan si Bombo Jane Buna, si Bombo Dave Vincent Pasit at si Bombo Gerald Ulep. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mula naman dito sa Bombo News Center Makati, ito naman si Bombo Ilmaracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
yan, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. At 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik ng ating mga kababayan. At yan, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. At yan, malapit sa sikmura drama, ng ating promo, mga kababayan. at At yan, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. At yan, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. At yan, Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine Station.